Ate, wala ba ng picture yung pagkain? Mag-inline mo. Nagbibili na si ate nila sa matcha. Matcha yung mukha. Yung gusto mo ng aesthetic daw. Tingnan ako. Hikari. Hikari. Mamaya nung pipicture pa rin. Ba't yan? Tumayo ka kasi. Nag-iingin na pipicture. Ako na yan. Ayaw na gumamit yung sinunod mo kasi nabilaan mo. Ano yung plato mo? Ganda lang lang sa yung pressure, no? Okay. Pasig ka? Maangang to. Tanda naman dito, matamis yan. Wait. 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 Ako ka. Bari mo yung jacket mo. Pasot mo sa kanya. Okay na ko yung lamigan mo siya. Ikaw pa kasi sa tingin. Ayun, bestseller ng loob. Ay, kuha mo kami sa dida ni Topper. Tingin kayo mga pangit. Hindi nga naman sana eh. Wala doon. Tingin. Kasi yung harap mukha mo nakarang, alis ka na lang kaya mo. Hindi, parang wala siya dito. Ngayon na yung plano. Sige guys, kasi mama. Yung pecha, ito. Di ko dandahan kayo. Chill lang. Chill lang. Ito pa sanay sa taas eh. Wala na? Yung lahat? Ano pa nga? Ulam? Ano? Di ba meron pa yung may sausage? Ano, hindi ko na yung Kasi akala ko lang pa. Ano yung sabi niya eh? Hindi ko alam yung maraming ulam eh. Ulam? Wala na ulam ko. Ayan mo. Ito kasi, dapat hindi ito yung order ko. Ito na ano yun. Gusto niyo, ano Ano ba? pa? Talagang style. Sabi ko sa'yo, huwag na yun. Hindi naman kasi ulam yun. Pika-pika yan. Dami natin pika-pika. Kala ko in-order mo na. Hindi ko in-order kasi magkano. Ano yung order ako in-order? I-order mo na. Si mama na daw magbabayad. Uy, ano mo? Kaya mo di. Mabilis lang naman yun. Para ito. Lalo-lalo ko yung pag-uwi. Ang number yun, Yoli? Mga? Ito. Yes, spaghetti yung baka.
ano ito dahil. Dapat ako ano. Parang Sinodin nila yung Ako na isda. ba? Pamalat lang na mga. Salmon. Yung tawag dito. Sana. Portuguese na ano, yung hotdog nila. chorizo. Chorizo. Lokoy ko rin. Noon po pero mamatamis ang hinihingi ko talaga. Hindi yung suka. Kanina pa. Ay, kaya ito na sa harapan mo. Kaya na. Ito yung matamis yan. Alam mo yung ano hindi yan yung ano yung text mo sila. Ay, kayo mo buka. Ayan. Ibang sila. Bakit ba kaya? Hindi pa kami nag- Ano niluluto mo kanina? Ito yung seafood. Sinisang. Yung seafood, ito may ulam mo. Unang ka-fried rice ang order nyo. Ano yan? Pagka nakita ko, fried rice. At marami na tayo. Hindi ko na yung sala. Para 2 in 1. May ulam ka na, may kanin ka na. Ito pero, kapag mo na lang ito. Yung talaga yung dishwasher pag Pilipino kumakain dito. Dami. Nakuha niyo. Mama ko nito sa video. Nasa palabo. Baka makain ka? Ito pa kanin ni Mama. Ganda to sa Lycée Master. Kanan? Ikaw si Jan lang ganito. May Lycée ka dyan. Ano ba kanan? Pizza. Pwede ba kanya naman? Breakfast lunch dinner na pala. Isang kain na lang sa tuloy. Hindi ba siya makikikain tayo? Wala ka ng gamit doon. Pero kapag gamit ka kain, nakalak na yung pinuha mo ko na rin. Isa pa. Niloloko lang ni Kikay. Kada kuha niya. Isa na lang sa talaga. Turnover mo yung ano, protect. Sa pantas nito eh, ikaw na yung sa labas, yung gamit nila sa amin ha. Nagkabawasan nga kami kanina, inaisa nga namin lahat. Para kasi sa New Year pa, may space din sa tao. Dinner kayo tayo yung nagpapasok na natin ha. Mga gamit, mga nakakalaga. Dapat mataas. Sa ilalim. Bahay namin. Hindi, ito. Kailang mahinig sa getap. Hindi lang ikilig ko yun. Kwenta niya. Ay, bakit ka na dati? Sabi na. Sabi na. Ano ako mag-uwi?
Ano, kasama kaya kay Nico? Kasama doon. Yung inaano pa yun. At sumama. Sumama siya. Hirap ka kayo pag uyak ng madaling araw. Hindi. Dating ko naman eh. Sakto. Yung ganyan ako wala sa oras. Hindi, gabi yun. Gabi yun. Ayun mata. Kaya, Kunin mo pa na may group niya. Hindi mo naman agad-agad ko mo. kaya nun, ba't naman hindi sa tayo? Oo. Hindi, iba naman na siya ngayon na sa ganyan pagkakalala. Ano to? Sorry. Naaalala niya si Umbi tsaka si Nito. Oo, lagi niya mga Umbi. Ako si Yengay, nasa si yung boy. Tsaka may mga bata pa rin. Gusto na mag-google. Dali mo ko. Ano? Kunin sa bag yung ganyan. Kasi ang uwi naman niya kay 20. Ay, Hindi. Start ko na siya doon. Punta din sa kasi. kaya nga yun lang. Ngayon, naman Saan ko sa... lang. Kaya pupunta natin. Para pagkarating Ate natin ko, hindi ka doon. naman. Hindi ka naman. Kaya nga sabi ko sa kanya, Hindi ako pinayagan nga ng amo ko ng Dave ng Kuwait. Hindi. Kasi wala, yun ang yung dating niya, kinabukasan flight na namin. Ako na parang makabot ako sa ano, Chinese New Year. Baka bigyan ako. Huwag ko kumaya ka ng video. Sakto-sakto. Ang Chinese New Year, kaya 29. Maaga daw. 29, 29. Tatlo. 29, 28. Tatlo. Kahit isang araw sa Chinese New Year, hindi kayo, ano, kayo, hindi nyo matitilayan. Kaso, tayo na Ilan ba lang ka rito? Oo lang, may hindi naman ako sa... Tapos hindi ka pa nabigyan ni, salaman no? Hindi pa naman nagbibigay ito, bumabalik na. Bibigyan ako ng una. Kaso Ay, kaso hindi ka ata nakita. Wala, ato daw naabutan. Kaso na. Kaya. Gusto kasi... Wala sabi, baka na lang sa... Tanang ba lang? Pakmustan ko lang. Ako na vacation. Hindi, dito pa ako nun. Kung kayo pupunta sa Manawag, ikaw yun. Sabi ko kasi sa kanya, pagdating namin sa pang araw na pa yun, kinabukasan. Gusto na rin kayo pagpunta niyo naman naman. Magbibili na kayo ng mapasalubong. Bumili na rin kayo. Doon sa simbahan. Pasimbahan ng paligid. Nasimbahan namin. Hindi, kung magdadala nga kayo ng mga pasalubong doon sa inyo sa bahay niyo, bumili na kayo doon sa may mismong ano, paligid. Manawag. Doon na rin Bili lang natin. No, doon na rin kasi yun eh, yung bus station. Alam naman na kaya Oo, alam na niyo rin. Bata man na yun. Nanawag na. Nung nagbumotor na nga, checkpoint na, inatrasan ko. Inatras yung Iniwasan ako. Iniwan ako gagawin. kinalimutan. Bala ka na dyan, napapalik pa ako ng mako. Sabi niya sa akin, hindi na, bibili lang ako. Iniwan ako sa checkpoint. Iwan lang nangamba sa motor. Hinahanap niya ako, sabi niya, Ako iniisip ko baka ba? Iniisip ko parang, hindi pa kami nilusot sa Dennis, parang magagalit na sa akin to. Ay, Tanda yung pang motor. si Oli parang parang manalit na bubuyat ni Matra. Hindi yung pulis eh. Tinitingnan ako ng mga tricycle boy. Parang atras na lang itong babae niya. Hinihanap ko pa, hindi ko abot yung motor ni Kuya. Nakating kaya ko wala ka ng cellphone. Ay, laksan na, no? Pero, Ang hit niya, mukha mo siya pala doon sa ano. Kasi niya kaso ano. Iniisip ko kay Ate Mia, aantayin niya akong lusot man lang doon. Diyan ka lang kami, bibili lang ako. Ano? Parang pakayabad niya niya. Yung motor taon, wala lisensya, wala helmet. FPFP pala may mga laro sa kanyang ano, mga tanod. Hindi pa taga-Manawag yung nagdadrive. Ayun nga, naglagay na sila ng headquarters sila sa mismong gitna, yung PSA. So, gitna na mismo ng daanan. Tapos may oras na mag-aaral, lahat mag-i-stop talaga. Yung parang Lalo sa may ito mga inay ako. Kakakal. Naano ko ngayon. Ako na ba yan? Hindi naiyak ako. Sabi ko, nakastape. Ito ka lang yun. Wow, ito makikinig. panglas yan. Panglas niya.
Kuya. Napakakaba. Hindi naman masyado, sakto lang. Order pa rin ba yung may pizza? Ay, may sausage? Tapos ka mama. Mga nakukuha ka, tapos na. Tapos na tayo eh. Kapalami tayo sa tayo. Akin. Ano sa bahay? Malaki kasi ito. Meron pa sa baba. Baka dito mababalik ang mga fiber. Nakabila ka lang. Sa shop. Sa kaupo. Reklamador pa kami. Wait. Spaghetti ako. Mayroon ka lang. Mama, ba't tutunin mo yan? Ito. Wala pa yung phone yun eh. Hindi na ito order. Yung order ko sa kanya, sabi ko na lang. Ano mo? Kaya mo yun yun. Baka mo yun, natama yun. Hindi pwede tama. Iwas. Kaya ayoko ng juice. Ako. Makina tayo. Asay na. Sa'yo na. Sabi mo yun. Lahat na hindi niyo gusto to. Tapos mo lang yung order natin. Kinodod mo naman yung order. Wala sa ba't ayaw mo mag-gawa na nagkakinin sa akin? Tingin ko kasi may tingin ko may cajun sauce to. Yung parang Korean to. Kasi balasa naman na yun eh. Ano pinag-iisipan namin kung magkaan na lang eh, kaya eh. Yun yung sabi mo din. Eh, kaya dun. Siya ko yan. Hindi yan. Para makapamasya. Tapos ang kanin pa doon 6 lang. 6 patapon. Kapag dito kayo pumunta. Ang labig sa labas niya. Talaga nyo pa. Lalo pa sa Taipa. Malamig. Kuha na kayo. Nagpit sa kanila tayo. Ayaw mo. Ayaw mo. Wala ba matatangan sa kanan? Ano? Talaki yung ito na. Sige, doon na yun ako. Sige, doon na yun. Ako na naman sister niya. Nakatig ka na naman sa akin. Kukubuha din. Ay, matikman? Sinilit ni Mama ubusin kasi masisisi siya. Siya lang sumunta, siya lang may gusto. Meron pa naman. Alin? Medyo. Sige din. Mag-cheese kasi siya. Oh, ayun po, taas ko. Ayun ka mama.
rin yan eh. Hindi ako pina-order. Sinisi ko lang sa nila ate dati. Ayaw mo picture ba kitay? Ayun na. Oh. Pero hindi pa kumain. Papa ikaw. Akala. Masarap ko yung sabi ng kanin. Kumain ka naman dami para sulit yung bayad mo. Gayod mo. Bayo. Hindi na tayong bayo. Mag-hipak lang ako. Dalawang baka. Tapos sa lagi. Nakatis. Kali, check ang tuwid na. Yung masaray natin. Oo. Wait lang, magluto tayo ng New Year. Oo. Oo, pinupulutan. Oo, sakto. Dami ka eh. Naubos na nila yung alak. Akin ang bag mo sa plastic. Naubos na alak. Pati tayo ah. What? Ang dami nun? Ang dami nun? Meron pa? Ayan. Mamaya, Sarap pa naman ang cheese namin doon. may alak pa doon mamaya inumin natin. Hindi na talaga abot ng tubig. Sabi ni Ate Mia, hindi ka na rin naabot ng Okay, tubig. tsaka yung ano. Slice cheese tao. Mali ata yung Mali decision. yun ang pag-iwanan eh. Nasa kwarto pa, pag di makatulog tayo. Tayo. Isang bag ng alak. Ubos. Ilan yun ah? Apat? Parang napakaanghang man. Iya. Ano ka kaya tubig? Pigilin ko kasi. Luwa mo kasi yung ano Oo. Ano ka tubig? Merong ayaw kasi dura. Ang ganito. Nilulunok kasi. Good yun. Tayo hindi wangan kasi. Dito ka lumuwag. Hindi naman kami iba. Bawa ka naman sa bag mo. Ipuputok ko sa siya. Ang lakas lang kami hindi. Puputok ko siya. Nilulunok kasi. Ayun, hindi ako matulog dati. Thank you, parang Ako na lang natin. Diyan naman ako. Tinawag mo ka ba? Tapos may squid pa kayo. Parang sino mo difference ko na sa atin din yun. Baka ka masyado na kayo. Allergic na daw siya sa mga inubos niya lang kasi nilagay mo. mayaman sila sa sili dito. Sige ka. Ang ano, masarap. Kahit naman palamigin mo yun, makakot pa rin. Ay, ka naman kumain. Para mo hindi. Nitry ka mo. Wala. Yung ibibigay ko sa'yo, pababa na lang namin. Kaya ito ni Ampaw eh. Ayaw niya ibigay sa'yo. Ako lang, pababa na lang namin. Dandanin mo na, makapagkasip ko. Wala, Hindi kaya kayo may kumabayan na. ano pababa na lang namin. Oh, Alalayan mo kasi ano yan, fragile. Alalayan mo mabuti. bakit? Ano naman yan? Ako kasi muna. Kasi nag-ano ka muna sa narinig mo eh. Yung pati Laman yan. Uwe. Puro bariya. Meron naman yan. May gold yan kasi sa loob. Ay, oo. Iwan pa okay na. Kay Dennis yan, iniram ko lang. Ano to? Iniwan mo sa wallet. Nung wala ko alam mo
eh. Oo. Sobra-sobra pa sa tricycle yan. Kahit dito babatiin sa inyo. Sobra-sobra pa sa tricycle yan. Magkano yan? 30? Baliw. Oh. Ay, magkano na to? Aring dito. Ano ka? May 10 peso. May 10 katakan na. Hanggang mo naman ang totoo. Naghanap ka na kami sa amin. Oo, binibigyan ka na, nagre-reklamo ka pa. Baka. Ako. Sa Pilipinas lang to eh. Sabi niya, Sa Pilipinas niya. Unggoy, sabi nga sa yung ampaw ko. Ano naman lagyan natin kami. Baliw. Yan ka namin talaga. Hindi mo. Hindi nag-expect ka ng sobra. Tapos peso lang pala yung laman. Kinikinig ko siya eh. Higilig ka eh. Kamay mo ko. Bala ko dito. Pinagastos mo naman sa pagkain. Mahal ka pang nalalaman. Malamang. Ano pinagastos? Kaya na magagawin tayo. Parang burning pa. Ito pa pala meron po. Ito pa, sana na. Ito pa meron po. Tingin muna tayo. Ano na to? Magsisay muna kayo. Ganito. Para kayo dyan. Makain pa si Bebe. Makain na gaya. Agad kayo yung magbabayad. Ano yan? Butsi-butsi. Buti-buti. Ano yung sauce? Tamis? Yun may kaagad ko. May coupon ka pa, di ba? Ilan? Ay, tatlo. Tatlong ano. Banyo. Banyo. Ikaw kayo lang. Ayaw ko match. Wala ka coupon, eh? Ito gusto ko yung munggo. Wala ito. Buliw. Oo yun. Wala na, hindi mo na madadraw yun. Dapat yung Sabado, Lunes hanggang Biyernes lang. Nakailang bayad siya ng mga 60, 100. Hindi siya nagtitiro. Ngayon ko. Di ba meron sa luso? Lahat ng ano meron. Online payment. Saan nakikita yung POC? Thank you. Dapat Lunes hanggang Biyernes na ang raffle. Sa Hill meron din. Coupon. Doon lang ako nagkaka-coupon. Ay, meron pa ako. Tatlo pa nga. oh. Kaso wala naman yung POC. Nakano? Magsasambo. Renta din sa akin. Sa Luso, meron ka? Nagbabayad ka ba doon? Oo. Kasi parang hindi na ako nakakuha ng ano. Wala. Wala. Expert na lang. Apa. Ang gawa. Nung 30 kasi ito. Nakano? 10. 30. Tapos isang beses. Noong November kasi ito. Hindi ko alam na meron na ito noong November. Yung ano na lang. Nabiot sila. Saan na ka 90? 30. Ay! Hindi, sandan lang kita ano. Sandan lang kasi. 20. 16 na ka to 60. Swerte nga lang. Ha? Kaya nga, 60 nga lang kasi nga mga minus kagad na yung 10 dyan. Automatically. Every third. Sanda ka to 60. Hanggang ano na lang to. Hanggang ngayon na lang Ayun, to. linggo na lang. Oh, last Hanggang day. ngayon na lang.
Pwede na yun. Yung nakatapos din. Pero saan mo yung pambabayad? Ha? Pambabayad. Kamu pambabayad? Yan, sa kanila. Ay, naman 60. Okay. Ganun ginagawa namin bukod yung bayad. Alam nila, alam na mga Ano na yan? 60, tatlong bayad ng tagsi-30. Oo, 30, 30, 90. Kaya 60 lang yung... Sa 30, 20 lang babayaran mo doon. Ito. Tatlo, di 60. Mabigyan mo ko 60. Oo, 60 lang. Hindi isip ko ba? Sabihin na natin sa kanya. Hindi naman na-match na yun. Sa Eh, kasi, hindi, ilang 60, tatlong 60 to. basta, Tatlong wala 30 to. na. 30. Bakit ka nang sisingilan ng agad sa akin? 90. Tapos, yung iba, Every 30 lang. Every 30 lang. Oo, tayo, meron naman din gamit. Alam mo naman yung pwede. kailangan, tignan mo baka meron. Ano mo nga? Tatlo din sa'yo? Tatlong 30, tatlong 10. Basta pag may nakita akong bro, wala pa ako. Ano pa? December lang yun. Meron pa doon chance na i-extend daw. Hindi mo kasi. Tapusin hanggang Ay, hindi, baka oo, may chance talaga kasi kayo yung full year. Tapusin na hanggang chance na Pambili. may chance na. Pag nakikita mo kasi yung parang kulay-kulay dun sa ilalim, matik na yun. May lalabas na spin dun eh. Pag hindi mo ma-spin, hindi Tignan mo, sabihin send wala lang ako kang isang chance. daan, biglang ilalabas na parang speed limit. Transfer mo ako sa MP ng isang daan. Ha? Grabe yung ilalabas. Please, Wala na ako tandaan. Pero may nakita ko 120. oh, direct try mo, Adri, na hindi lang ilalabas na yung speed. Try mo kasi. Tignan mo nga, pakikita ko nga sa'yo. Kaya paano. yan, ma. Oo nga, tutulong ko na nga sa'yo eh. Ay, pag niloloko mo, tapos 100 ko, wala na. Flight na mo. Nakita kasi kumakawa. Spin ka. At yung may spin ka, may 30 Hindi na. ka. Ay, pin yung 100 Mas ko. malaki yung nawala kaysa sa pumasok. Masa pumasok. Paano pag pumasok sa'yo, 100 o? Hindi ka na lugi. Tingnan mo nga. Tapos kasi kailangan mong gumastos ng 300. At least, mama, pag pinamit mo, baka kami na-started na test pa. Tamad na. Ito yung tamad na ano, may day. Screen mo, wala pa Tamad na mga may day. Screen screenshot siya. ko lang mga my day. Yun. Ito yung mga pamatatandang my day eh. Gamitin mo lang lahat. Nakalati ko yan sa kakitigan. Wala sa akin. Lahat ng pangalan na pag-disney. Hindi nga mo, wala ka. Hindi nga mo, wala kasi mabanggit eh. Oh, ligas mo naman. Binigyan ko naman ng coins. O, babalik ko sa'yo, Mia, o. Hindi sa'yo yan eh, pinabibigay nga yan eh. Agaw eh. Ganda ka. Ano sabi niya ng Pasko? May matanggap na siya o wala. Masaya daw siya. O dapat masaya kami natanggap Kaya nga ka. sinabi niya yun, matanggal man ako wala, masaya ako. Kaya nga. Hindi mo nakita yung dila. Ganyan siya. Mukha mo yun, Mia. O ayan, dapat masaya kami natanggap ka na. Oo ah. Blake, but... O, sige, sige. Tuloy mo, sige. Surely. Nagano siya, nag-boss siya noon, nag-boss siya pagkatapos siya sabihin niya, boss, Sabihin mo. Yung... Huli man, pero... huli pa din. Huli nga na, yung house. Sabi niya pa, kahit hindi niyo mahal-mahal ko kayo, buhay ko kayo. Ay, pero ako na ano mo? Nawawala kasi sa akin. Iwan ako natin sa trabaho. 15 ko. Anong gamot? By Jessic, ibang marami. Wala niya.
Dadala nito. Hindi ka ba ako magdadala? Nagpalit ako ng bagay sa sampag. Oh, mamili ka. Kay Jessie. Kinuha mo ng kay Jessie. Ang nakaraan. Ang nakaraan. Ay na nga yan. Ganun ako pa kasi. May isang taong nagkulong. Mga tao, tinawa siya ng dalawa. Ay, nagkulong. Kami umiinom ng gamot. Tapos ka yan. Kaya na, ang nakaraan, hindi kinaya. Ginawa. Okay. Madami pala masyado. Isa lang pala yung Tatakas sa bata ng iba. Isa lang ano ka? hindi pa yung tubig. Mga mayayin na rin. Kaya mo katarin. Ang nakaraan. Cute mo naman. Suka, babalik. Suka, babalik. Dali na lang sa hospital. Ano nga yan? Ang ending. Nagpaskot na pa. Sa tamanina, malolos. Malolos sa tamanina. Malolos. Malolos sa tamanina. Malolos. Sa tamanina. Wala naman to. Hospital ko. Malolos. Kwento ka lang. Malolos medical lang, no? O, di ba? Provincial. Ha? Provincial. Baka provincial. Malolos. Tanda niya yun, siyempre. Alaala nila. Bagong taon. Hindi ba naman ugok? Ayun, doon nag-celebrate. Pero, bis na ba mas bagong taon nila? Ay, nawal mo kasi. Pero di mo nagtakot mo kawain mo. Ano ba nagkawain mo? Hindi ko maalala. Puro Hinata sa naman. ano natin siguro kung ako. Nagtampo mo mga pansin. Ay, hindi ako usap. Ikaw na lang kasama ako ba ako sa pwede. Twist kasi si Kiki. Sabi ko, pag nanahimik. Sabi ko na lang. Si Ate, Kuha ka na lang ng kapawal ko. Sabi ni Kuya dito, nataksika yan. Kasama yung alaga. Pinapakain niya ako yung alaga. Sabi ko sa nawin ko. Nakita ko ka lang. Sino sa dito doon? Matanda. Matanda mo lang yung matanda. Kahit wala na nagagawa. Yung pinakausap ka rin. ayaw pumunta na ng Thailand. Ayaw pumunta ng Thailand. Ka nakakasama mo rin. Anong paano ka alpapaglayo? Bakit ito na dito ba? Isa pa na lagyan kay Pansin Ate.
hindi pwede ka na yan. Pass ka Kaya ba? Yan o, yung Ano ito? Sabi mo. hindi, mga sweets nga dyan. Isama mo na ba kayo? Ibabaw mo na. Kasi makakaba yung susunod. Sorry. Bigla na lang ako. Ayoko na ito. Sa'yo, ganun. Kaya di ba na nakainin Ano, mo? kay Miko, hindi niya pa natikman na ito. Hindi niya pa natikman Ito ito. akin, tayo yung spaghetti. Saka to, yung salad, ay yung ano. Pag pinagkagay mo ko ilagay yan. It's okay. Lagyan mo na dyan, is babaw mo. Ang matcha lang naman yan. Ang ganda niya. Parang si Cheng-Cheng na lalaki. May mukha ni Cheng-Cheng na rin. Ang ganda. Ganyan lang yung mata. Cheng-Cheng na lalaki. Sapat. Sana pinagsama mo na lang yung ano nga saka ito. Wala namang ka. Hindi ko pwede Na, wala na pala hindi ka na. nakuha. Sa'yo na lang to. Akin yan. Kay Pepe, yan sa inyo. Eh, hindi uwi mo na. Ang dami ko. Hindi yung spaghetti. Bigyan na lang natin sa Doon, sino nang... Tanga may baka naman kasi kung baka. haluan mo na lang na konti na. Oh, lagyan mo. Nasaan mo kasi? Wala. Tinabi na sa Dapat kasi ito lang sinagot. Ang sama. ihalo mo na lang naman na. Sa fried rice. Ako na isa. Lagyan mo na ito. Tapos lagyan mo na lang yung curry. Curry? Okay, siya lang pumilit niyan eh. Ay, mainit pa. Kanin. Ilang ako. Wala rin phone siya. Alam mo ito. Pagkitawag ka ako nila. Bakit hindi sila naglalagay ng ano? Brownie na ano? No? Kaya na lang yan. Brownie bell. Kaya na lang si Apple. Tapos, iba mo i-stress kami. Asa yung lang pizza? Nangihingi ko sa nakakaraming pizza. Oo. Hindi, ano kasi yun hindi yun. Tawa rin siya ng tawa sa ako. Sabi niya sa counter, ano yung running bean mo? Galing siya, marunong magsasalit. May ano yan, may yung ba? Kahit nakaganyan. Tumakot. Ito po. Pigeon din yung bolo. Salamat. Kalisa kami, bye-bye. Again, sabay-sabay na. Ay, ito daw yung... Ay, kaso may iwanan. Sorry. Kinuha pa ni Tato. Ito, ayaw mo Mia? Ayaw. Tubig-tubig nga lang kami. Nabago na yung techniques. Wala takong gutom tayo kasi ubos yun. O, di ba? Naroon lang yung tira. Wala tayong kain. Parang madami. Oo, tunog ako eh. Ginising mo ako. Sabi na, ba? Ito kasi, gusto ko Kakapamalengke nga lang namin nun eh. Nakakalabasan namin para sa... Namalengke na kasi ako para sa New Year. Kasi hindi na ito makakapamalengke. Buli na sa palaki na yun naman na. Ang mga ano... Oo, binili na ako. Buwaya lang pa sila. Buwaya lang yun. Tapos iba. alis mo rin kami. Pwede naman. Giniling mo. Ay, Yuli! May naman ka ng processor. Tapos bumili na lang kayo ng konti. Ay, buwan. Para Kaya kung mo sa yung taba, tapos bumili na lang sila ng konti. Wala akong bumili na. May food processor ako. Ako, bumili ako. Niluto mo pa. Meron tatang ko sa palabok. Hindi naman yun yung sinasabi ko. Ay, hindi ko alam sa'yo. Unggoy, kaunti na lang doon kami kung binibigay ko sila sila. Ibigay ko namin kay Tita yung bago. Sila na lang mag-ano. Ibibigay ako sa ano. Ulo ng baboy dun. Oh, Sa ano yun sa ano? Sa anak.
Anak, ano, Ay, sinasabi ko lang ako eh. Hindi, sa anak bakery kasi Pilipino Sa yun. bakery, pwede. Magandaan kami mamaya, tanong natin. Tanong natin sa anak bakery. Tapos pag pwede, ipasabay mo na sa kanya pati ulo. Pero turuan Ano ko yung naman muna yan. yun? Turuan nyo naman. Pinakuluan nyo na ba yun? Hindi, dapat i-marinate mo na. Pinakuluan nyo na? Hindi nga namin alam. Pakuluan nyo muna. Pakuluan nyo muna. Wala na pagpapakuluan. Napakalaki ng ulo. Meron ako yung malaki. Naturuan nyo lang ng pampalasa sa loob. Meron akong malaking kawali. Cross ko na yung kanya. Oo nga, turuan mo lang ng pampalasa sa loob. Paano nyo muna? Pakuluan nyo ako yung malala. Yung isa kayo ng Yung full frost. Yung full frost ka. Turuan nyo ano, pampalasa. Yoni, pag pinakuluan mo, Full frost. Yoni, pag pinakuluan mo, paminta, laurel, sibuyas, bawang. Wala na, nakuluan na yun. Pakuluan nyo na? Sabi nga hindi. Iano na Nakuluan na lang. yun, di ba? Oh, hindi pa. Matagal pa yun. Pakuluan mo na yun ngayon. Pakuluan mo na ang pagpapakuluan. Ay, kung sa kawali, ano mo lang? Wala siya? May malaki. Diba yung malaking kawali? Tapos takpan mo yun. Pwede yung kawali na malaki. Pwede na yun. Oo. Binigay sa niya anak. Hindi kasha dun yun. Kasya! May takip naman kayo na. Tatakpan nila. Ito lalagay ko dun eh. Kahit bala kayo. Hindi kasya yun. Hindi pa kasi nila nakalipa yung baboy. Tingnan nyo, balik tayo ba? Balik tayo. Para kayo nakatira dun. Oo, yan ang mahilig na yun sa kanila. Ay, di ba? Ganun yung Kala mo hindi siya ganun. Ay kayo, dalawa ni mama mahilig eh. Kahapon ni Susi. Dito yan, hindi dito. Hindi pa rin kayo dito sa may bahay namin. Bahala kayo. Eh, di ba kasi pinulis lagi yung susi nandun sa may tapat ng pintuan na nakalagay? Sabi mo. Hindi mo sino kakampihan niya, asawa o yung Asawa yung pangit. Wow, bagay jacket. Ako mo yung ano si Oli pag umuwi ng Pilipinas. Bago ba yung sapatos? Dati nung pumunta dito, parang dugyat-dugyat. Yung mga gold-gold pa. ganyan ako naglalakad. Sasabi na rin niya, Danya Leleng, Danya Leleng. Nakita ko na yan ako. Yaman ni Oli, yung ba diamante. Ano lang lapit lang. Kaso Huwag ka lang pumunta ng tuloy ng Marilao, sabi ko sa'yo. Ito pinapalit yung ito. Pati yung sing-sing ko. Ito nga. Ayos, masabi ko. Pag pumunta dyan sa tuloy ng Marilao, nakagat ko sa kanya. Gagalaw. Ay, kidding you. Ay, ngayon ako kay Bunso. Ang ngayon eh. Ano? Hindi ako ng bagong cellphone yung nagpabudol doon sa may tuloy. So, Tuto? siya. Ang ngayon ako kay Bunso. Bagong bili lang ng cellphone. Parang ilang araw pa na. Bibili lang ng gamot. Parang pabudol. Yun. Na-hypnotize ka? Oo. Kaya kay Bunso. Marami gusto mo rin ka. Doon nga sa tulang. Ano ba yung nabudol dito? Ano daw? Hindi, sa kanya tinutusukan. Ano nga nabudol? Pinagsalitaan lang siya tapos bigla na siya sa gilid. Pero yun eh. Pera. Pero. Hindi ka sure. Malam mo, bibili. Tingin ko nga eh. Tingin ko nga ako. Tingin ko Tapos nga ako tinusok niya hindi. yung sarili niya. Hindi, tingin ko nga ako ini-hypnotize eh. Kasi Pinakita niya may sugat siya dito. O, malay mo Tingin ko siya. kinanon niya lang yun eh. Tinawag. Ayun. Siya pala nagkaroon ng sarili niya. Sabi niya parang gusto ko bilhin to. Kunwari nga nabudol lang. Magaling. Ito magaling. Uy, ako nang iyak ko yung Siyempre wala ka ng ano eh. Hindi, na-apply siya ng lagdag. Bukas yung jam. Pupunta lang ako sa... Hindi mo rin sure. Baka kailangan ni Aling Pe. Wala yan. Hindi mo sure. Ang hirap ng mga taga-bulong kasi kanya-kanyang modus. Ano. Mamaya kailangan ni Aling Pe. Kakanamon. Ang hirap may kiwala ng mga taga-bulong ka mo. At least may uwi akong bundle ng pera. Pera ng papel. Binigyan siya ng gano'n. Tuwan-tuwa pa siya pag humihin. Yung pala, ano, puro dyaryo. Hindi ko binuklat yun talaga. Sabi ko kung may pera na. Wala ba pera ka? Wala ka man cellphone. Pag buklat ay puro papel. Hindi na ko yung cellphone ko. May pera naman tayo. Ay, dahil mo kung naman tayo papel. Hindi, uwiiyak ako sa kanya para kung Pero nakita mo na nabudol ka talaga. alam ko.
Joke lang, ito naman mga patolat. Tanga talaga din. Pero nasa una. Napatay sila sa doon. Dito ko napatay din yan. Pero gaganon daw din. Pag pumunta ka na dun sa may trophy Tapos na nakita ko Marilao, yun sa parang monumento. pumunta ng Manila. Sabi ko kay Ito, mama, ganyan, mama, ganyan ayaw tsura mo ng nang daan. butol sa akin. Yung lalaki na. So mama, susugur. Hindi ba ayaw mo na yun? Malay mo, may ano yun? Nakita natin. May mga May kasabot mga yun. kasabot. Baka nasa likod lang. Di ba yun ba yan yung sinasabi? Dalawa Di sila. ba yun yung pinakain ko sa'yo? Yung parang makina ng ano? Makina ng bukod? Meron parang sasabihin nila yung nasiraan sila, nag-truck tapos naghahanap sila ng mekaniko. Hanggang sa ma-hypnotize na ng alam mo. Magugulat ka na lang parang pag nataubat ka nandito ka sa isang lugar na wala na sa'yo. Nahit ko may siya lagi. Hindi hypnotize ang pupunta sa nila ng pawn shop yan. Yung pound sa nurse ko tayo siya. Taasan mo. Ayaw ka na mababa. Mamaya, ito Nicon. Gusto. Ano na yung nilalabas ang gamit? Uuwi ng Pilipinas, ang lawak ang gamit. Dali lang sa pawn shop. May Nicon. Ilang tao ko. Gold. Asan yung laptop mo? Ay, balik daw na ako. Ano yung gamit? Mag-iipon na lang. Pinibenta niya ito sa ako. Ay, di ka benta yung benta niya. Ba't hindi mo nag magbenta ng mga Sister company sila po siya. Ba't hindi mo nag magbenta ng Sabi adik niya sa Saan gilid. yun? Ano wala? Ito. Kaso hindi tinatanggap na. Sabi ng pawn shop sa eto pero magkano bumalik. Sister company na sila. Oo nga, pag bibenta ka daw. Bigyan na lang siya ng tema. Ano naman kasi bibili ka? Tatanong na. Hindi naman tumuli ako tapos bigyan mo. Nantay ka kayo. Wala ikaw po. Hindi ka nga nagpa. Ano guys? Tama tayo, lalaki doon. Umato. Ha? Ano ka, John? Tatayo naman na isabay-sabay mo na lang. Pwede ba to? Black, dire-diretso ko lang sa sawa ko. Mas kanya. Ano kayo sa kasi? Toy. Ayan o. Hindi, doon magbabayad kay Kai. Paglaba. Nanghihingi si Tita Jen. Puy, sabi mo yan, puy. Gano'n lang. Tapos na ito natin. Yon, isa pa. Kuha ka pa doon. Lumayo ka na kasi lumayo na kasi ma. Nasobrahan naman. Entitled. Oh, basta kayo dyan. Ako dyan. Minsan ko mo siya, kung babayad ko sa cellphone mo yung babayad. Alam mo, kung paano to. Ay, gano'n. Pakita ko lang sa kanya. Uy, ito yung ano, di ba? Wala na yan. Anong pala yung Tabasco eh. So yung cellphone mo, yung babayad. Kanyaw halito ta. Nag-send ka na sa airplane. Ha? Halito ta, halito ta. Ano ito ta? Muhay ko to tama. Ayun na. Asan yung ano? Kasi mapitawan ng cellphone namin. Mabitaw-bitaw. Ayan pa, meron pa. Oh. Tama na. Di kaya ako na nga. Sa Bakit ba? Akin na ngayon, layro pa naman. Mausap ka. Plastic, kumuha ka ng isang plastic mo. Asa kayo kumuha ng tissue? Kumuha kayong tissue?
Ano? Lagyan mo kaya ito dyan, baka makalimutan mo dito. Lagyan mo. Kasi ito mama ganito. Kunan mo ako, Yoli, sa labas. Lagyan muna natin dyan. Tika yung picture mo. Suran mo nga siya, maganda camera. Dito. Ba't may ka, Dennis? Ano ako? Tayo po. Dali na, kapit cellphone mo. Paano pag ano? Patayo, patayo. Tama na. Tama na, Kikay. Lamig. Yan eh. Hindi mo nakatapat sa akin eh. Dalian mo. 1, 2, 3. Diba? Yan. 1, 2, 3. Hindi nakatapat sa'yo. Saan mo sa akin? Lamig. Bas na. Piraso lang muna naman sa konti, yung sing-sing na ka. Sa piraso lang naman sa konti, yung iba yung Saan tayo punta? Saan tayo? uwi ka na! Saan na tayo? Uwi ka na! Tayo. Wala na. Matapos na. Gusto mo tumambay ka sa kanila? Gusto mo tumambay ka dito, dito. Ang ganda ko ng forma niya. Grabe lamig. Di ba? Okay ka lang. 25 lang. 50. Hindi ba kanya send up your post? Hindi kasi tatanong ka na tayo sa may pinabayan. Wow, enges. Couple shoes kayo nila. Ano ah? Ivy ah. Ano na si Ivy? Balapori. It's blue green. Bebe Ivy. Ganto ka mahalos na. Lamig. Ba't parang malamig ngayon? Mali akong suot. Ikaw kay Kitty ko daw may naantay si Mama. Nasa ila pa. Nag-live na ako dito. Nandiyan na yung kanila niya may hinihintay. Kung nga naka 600 ka eh. Sana 300. Minutes ko ka ba? Ay na yun! Salamat, Bebe. Sana kasi ako Hindi ako yung Lani, ikaw ah. Ako lagi yung sisisi nyo. Naubos nyo na nga. Kala mo hindi kumain, sabi mo kala mo hindi kumain. Pangit kasi dalawang order. Oh, inubos nyo na nga. Ano pang inireklamo nyo? Masalamat ko ang mama. Thank you, Bebe. Take out mo. Bakit ba? Ikaw ba magbibigay? Kabigan na kita. Ay, tutubusin kayo, Noni? Patuloy talaga Sama ng ako. Pilipinas. Para sabi ni Bebe, sama ako. Umuwi ka na ako sa'yo. Sama ako, bakit ba? Lalamigin ka sa kalsada. Ika, Yoli, maling desisyon pag isama niyo yan. Maling desisyon, sinasabi ko na sa inyo. Hoy, tawid na tayo. Anong ina? Sama ako. Kasama yan, mga pinipili sa pagpili. Siyempre, magtatampo yan, magsiselos yun. Okay, Ba't parang ayaw
niyo ako Hindi, isama. nilalamig ka na, uwi ka na. Alam parang, parang talaga. Ayaw talaga, wag mo nang tinatanong mo, sasaktan ka lang. Sabihin niyo parang ayaw talaga. Sama ako, bakit ba? Oo, ano kami nagtatapos. Gawa na lang natin yan, mainit. Ayaw ka lang sama ng mga anak mo. Mama, lalo ko nililim na mo. No, lilim. Teka, Kaya hindi ka matanggap-tanggap. Sige. ayaw kita mapagod. Pero matawawa ka sa libre. Mayong kaibigan. Namahalis ko. Alam mo yaman sila. Namahalis ko sila. Alam mo yaman si Oli. Ewan sa inyo. Kailangan mag ano eh. May pera tayo ngayon. Alam mo yaman si Oli. Ano na? Sinday. Duty. Sama ka ba? Oo, bakit ba? Saka sasama. Sa inyo. Uwi na kami sa Oo, tatama nila. dito ka sumama. Ay, dito na sila ng buto. Sa kabayan. Binulong ko na halaw. Tadya ko kaya kayo. Ay, di ba sa ruwa tayo natin sa dito sa bayan na? Oo, ruwa tayo nagtatanag sa bayan. Hindi, sasama ako. Hindi, mapapagod natin. Tadya kaya kita dyan. Ano naman yung Ato ko, may hawakin nga. Hawak mo to. Bakit nag-apply ba ako? mukha pang pinag-apply? Hindi mo akong mayawan. Ayun. Akin na nilagay mo ako. Naka-jeans mo. Para may gumawa. Pag umuwi ka ng Pilipinas, ganyan natin. Oo. Practice ko lang kayo mula na. So, paano hindi na natin? May sabilihan ng gold. May nakain. Kasama ko lang. Kasi kung tao, wala na Pilipinas. Pag-uwi ni Miko. Sabi ni Miko pag-uwi. Lahat ng ano, bibigay namin mag-yan sa mga at least, Kayo ba? Nagpakasaya tapos naghihirap. kasi tingnan nyo, hindi pinaitin na lang yung dami. Mayroon pa mga pinag-usap. Masasanay na lang muna na siya. Alam mo naman siya makapunta ng Pilipinas. Hindi pa para ka na. Ito lagi na may nanak siya polo. Yun yung iniisip ko, pag pumayag ako, kailangan pumayag din ako magkagaling yung anak ko. Nag-iisip ako, pagkakalagot ako yung Dennis. Dalawang mainit mang buhay pa yung pag-isiwanan mo. Kalagot ka, nagkano ko. Tapos wala. Ako na pinapansin. Ano yung nakasalita? Mama, talasan mo yung mata mo ha. Baka paglingon ko, wala kang comment. Dito tayo kumain ng tinito. Oo, shabu-shabu. Tayo nakawan. 1-4. Nag-hasil sila si Lieta po din dito sa akin. Despedida. Mali, napakama ko. Pero buffet kasi yan. Ba't ang pwede si Dita ka? Babal kami ng pangit na yan. Siyempre, dito na siya. Wala na ako talaga. Sorry. Kaya nasabi yan. Pero
shopping lang po. Ang dami nga nauwi ng soft drinks. T-shirt yung sa sobrang dami nilang pagkain, pinagtatakaw mo lang. Pati soft drinks. Unlimited yun eh. Unlimited yan. Parang sa pizza. Buti na ginamon eh. Parang sa korpo. Ilan soft drinks ang nai-take out natin? 6. Ano pag ulam, hindi mo pwede, di ba mo? Hindi ka mga sinakahit dito sa mga ganun. Ikaw ba? Kung saan ka sa ganun, ang lami ko. Ang pag-ibig yan. Di ba naganda rin? Hindi mo pa ako nalang ito kaya dito, di ba? Pagkakot ko ng birthday niya. Na? Pinaka-sure, pagkatapos sa birthday niya, pagka-uwi namin, kasama. Tama, malaki yung bahay ko. Yan si Arwa. Pero Dapat gabi pa ang naman. plano kung muna mag-aalaga. Marami naman matapos sila maaga. Hindi tayo nandito para mag-ano, nandito tayo magtrabaho. So kayo inisip ko na din para mas makadito gabi-gabi. Mahirap na yung pabalik-balik siya. Ilang taon na lang, umuwi namin lang. Ilang taon na natin. Oh, ang lamig. Wala na siya makikita sa Bulacan, nailit na eh. Hindi, meron na nga siya doon siya sa kwarto ni Ichan eh. Si Ichan yung lumalayas eh. Kasi may Na daw sa kwarto ni ano. kasi nga di Sila na ang Tita Alma. Bahay namin sa Bulacan. Hindi hindi na-aprobahan. Hindi nyo masasabi kasi Mama, wala kang alam, bahala ko. Kaya nga wala na Ha? Rani? Ano yan? Frontal, yung ano. Bata kayo? Driver eh. bata lang. Mahilig sa kape ang mga tao dito. Gelato. Di ba yung mga Europe, gelato. Dito sa kaya namin yan, papuntang Roa. Siya, number 2. Ano lalakad ang layo-layo? Si Wache. Anong maglalakad? Iyan na lang. Saan ba? Yung bilihan ng gold nila sa Roa. Diba titingin niya? Meron lang. Kung natin pero meron. Kaya nga peso na pero ba? Ipapapalit mo yun kay ate pati I-send mo sa deposit. Send mo sa music ko. Pwede naman dito. Kaso sa Ruwa? Kompleto na requirements ko eh. Ito, per. Laki-laki niya kasi bear.
Yung cellphone mo kapag ko pinasiswap ko. Ha? Ano? Kaya, di ba mag-summer na? Swap natin yung Pilipinas. Pambaging kaya kita. Di ba marami na kontak? Hindi na. Yung kulay violet. Ano yun? Isa pang brand ng ano. Ano bang brand ng mga China? Yung makikita mo, yung naka-iPhone 16 Pro Max ka pero may App Store, I mean, may Play Store. Tapos yung emoji, pang Android. Oh, may tumatalig ibang kulay-kulay. Ting, ting. Gusto mo? Hindi na. Sige nga, pinairam na kita lahat-lahat eh. Ay, liling mo. So, iswap ko nga. Hindi. Manahimik ka. Hiram lang yan. Ay, liling mo. Grabe. Pero yung nakita ko yung cellphone mo. Sino bumili na ito? Bakit? Sino wallpaper mo? Ah, si Mia. Sino bumili? Si Mia. Ayaw mo alam yung nagbibili ng mga ganyan, meron pa kasi gustong bilhin dapat. Sabi ko, Ay, inawat pa nga. Dapat Pagpili kaya kita, Mia. meron na dapat ano. Dapat hindi ko tayo tabi. hindi yung puti yan, yung dapat yan. Sige, tagay mo. Puti daw. Yung tinanong ko Yoli, yung driver nung 9, kung dadaan, hindi daw. Baka hindi ka niya naintindihan. Sabi ko taunin at Macau Tower. Macau Tower. Hindi naman nakakadaan yun. Macau Tower, sabi ko. Baka hindi niya alam yung English. Meron kasi di ba mga Chinese na hindi alam. Kaya sabi ko, hindi. Sumakay na ako. Basta doon ka sasakay sa Oo. Doon talaga ako may kiki na iba ng bus. Ako sa harap eh. Tumakbo pa kami sa harap niya eh. Gago kayo. Ay. Kami sa harap. Ang ganda kahit kung ikaw ay bakla. Tapos ko sige. Nakakaba na yung dalawa. Tutulog na kami sa person. Isa lang bababa dito. Sabi namin papunta na. Papunta tayo pa yun? Sabi ano mo, papunta ko tayo eh. Kasi pag nasakay ka ng bus at wala ka ng mga alam sa bus, dumikit ka na sa kanila. Umupo sa harap. Hindi ko nakaisip nun di ako. Hindi ko siya nalingon. Alam ko. Ay, dito ka pasok. Yung huling lingon niya, wala na yung kasama niya. Sabi ko sa kanya, pag lingon, tingnan malilingon yan. Pagka lingon niya, isa tayo. Nasaradoon na kami ng bus, sabi nito. Pag lingon niya sa kabila, naunahan na kami sa Bakit labas. hindi mo sinabi sa kanila pababa na kayo? Sinadya namin. Tapos yung pagtawag pa ni Miki sa driver, mahina lang yung boses niya. Kasi isasarado na yung pinto. Imagine ko dapat sige kayo nandun pa sa bus, o kami nandun sa driver. Oo! Para
para. Dito. Haba ah. Joke lang. Si ano nga, Ay, si... yung sinasabi nila ko. Jola. Ang haba. Ay, ang mali din ang haba nila. Hindi na kanya malapat eh. Ay, bakla siya? Hindi, lalaki. Tanungin mo kayo. Bakla ka ba? Pinaliit ko yung Sige mo kitang helmet po. Ito. Ano? Wala akong makakamit sa gabi. Kaya ni Bebe yan. Antayin mo. Antayin mo. Wala akong makakamit na umuumot. Wala akong damit na lang sa sabi. Buwan mo naman ako sa akin. Wala na. Kahit tobi lang ano, papalit-palit ka na. Nag-chat si Bunso, namamas ko daw siya. Sasam ka mo pamasko ko. Mamas ko na. Daw nga namamas ko. Bunso, Send nyo sa akin yung mga picture ha. Yali. Ano sabi nyo yung ginagawa niyang inuman daw yung bahay? balita ko din nakaraan. Ano sabi? Dito Yolin, katrabaho ko. Ano yung hawak ng alak? Pasko naman yun eh. Normal mag-inom. Dito ako Yoli nakabili ng ano. Dito meron pa. Yung ano ko? Yung alin? Yung protector. Diyan ako bumili. Hindi ka na lang sa Taobao na to. Natinda natin si Bebe. Hindi. Tara na. Bakit ba? Sisikuin na kayo ba? Dito aso. Mambibigwas siya. Hatid na nga sa bahay na. Dito ba ako? Ano? Dito pwede naman tayo dito ah. Doon. Sa may tulay. Hihina ako. Saan? Sa atin, paano siya mag-fly? Babayaran siya. Magkano binabayad sa kanya? O, di may pakalawan siya. Sabi kasi siya sa susunod. Nag-flight na siya ng gabi pa kami. Schedule na siya. Tapos, pagbalik niya, paano na yun? Hanap muna. Magkaroon kami ng contact. Ah.
siya pala. Ay, Yan. ay. Pumunta pa ako sa Red Market. Parang may dito lang meron. Dito. Kay labas. Loyek. Loyek ata. Oh, loyek. Eh. O yun, laki na yun. Pero pag Oh, tumanda na loyek. kasi. Nakita nila yun ito na nakaraan na. Si Boy Boy. Pag lumaki na kasi ako. Malay ka pala. Pasubo pa ako magkaan sa kanila. Oo. Panay ang babay eh. Jollibee bata. Si ano? Si Boy Boy. Ano yung tsura niya? Ang cute. Ang liit na bata lang. Tingin ko nga maliit lang yun. Liit lang. Kaso hindi siya magkaan. Parang hindi ko Yung interaction niya sa bagay-bagay. Alam mo yung kinakasa mo siya, hindi siya makatingin sa'yo. Hindi siya nakikipag-eye contact. Ganun nga kapag may problema yung bata. Parang hindi nakikipag-eye contact. Delay pa. Ano lang siya, ganun lang siya ng ganun. Favorite niya broccoli yan. Wala, matagal pa bibigit ng te. Favorite niya broccoli siya. Ano? Ito na. Dennis! Ay, dito na pala, Bibi. Kasi kikita na lang tayo. Baliw. Ito kung ano siya. Mabait to si Boy Boy. Mabait nga, kasi ikaw yung sobrang tagal niya ng pamilyar. Pero pag yung Iba na. wala na, Nakasubsub na ako sa kanya, ganun pa rin siya ng verta sa kanya. pag na kinakausap nga siya sa cellphone, hindi siya tumitingin. Pero pinacheck out na nila yan. Oo, meron nga siya. May problema nga daw. Meron naman. Magapan pa Eh, yan. ikaw kay Kigan, pina-check up ka na nila. Kaya dapat pa-check out pa nila. Ayaw nila sumama sa iba. Yung sa'yo, ikay si Beer na. Si Beer. Yung aso, yung aso. Okay. Uy, sinama niyo na naman si Mama dito. Matay kayo, bata kayo. Ah, gusto mo na? Ano yung 12.8? 3,000. Magkano? Mukhang makapal pero ang... Ito maganda yun, oh. Ay, hindi pa kain yung card. Yung may bilog-bilog. Maganda yung card. Ganyan na yung cute. Parang ang kapal ng mga ano yun. 2.21 gram lang. Ito yung mga... Yung pasta, di ba? Ito bracelet. Ang dami nilang pendant na yun. Ang ganda ng maliit ko. Magkano yung heart? Ay, yung ano, yung crispy Walang, yun. hindi nakalabas yung per gram na ano. Diyan lahat ng 24. Kahit 21 din pala. Yung differential lang naman ng 21. Yung mga 2 gram na. Tapos, pepper ko yung kandok. Yayat. 10,800? Hindi, yung gram yan. Yung sa baba? Ayan, oh, yun, oh. MOP, oh. Oh, 10,000 ba yun nakalagay MOP? 21K lang yan eh. Kay, oh. Subsub mo ako kay. Ayun, oh, 21 din, oh. Yung 7 lang, kaso 21K lang. Ito yung ikaw. Ano bang ganda? Yun nga, sabi ko sa'yo, 27. Ano, 27. Ang ganda.
Isang piraso. Ilang kilo? Ilang kilo? Tama, yun daw yung Sila. Ika Dennis. Dennis, ha? Niloko. Malaki na, no? Sabi ko kuya ito bagay kay Dio. Ay, Yung maganda. maliit na pendant. Ito po, masari lang ano yan, ilang gram. Ilang grams na to? Ayun, Mia, yung heart, oh. Tagal Yung na heart, Mia, oh. Kalimutan ko na. Ganda yung heart. Mababa pa yan. Pero sobrang baba namin nakuha kasi 25 siya ng 24. Tapos binaba ng 18. 21, 18. 19. Pandemic. Oh? Hindi, 25, 26 yung map niya noon before. Huh? Original price. Tapos nagbaba. So, ayun. Nag-drop sila Pandemic ng kasi dati, 18,000 na talagang lang. bumagsak. 18, 19. Oh, magkano? Ang laki niya, bigat nun sa kanya. Ganyan sa Ayun, akin maganda, dati. oh, yung Nung heart, manipis lang, yung parang Biglang bagsak ng Magkano yun yun? Ang palit ko. Yun, oh. Ito rin, ang mahal din na ito. Mura na lang namin nabili. Nung pandemic din. Eh, di ba nung pandemic kayo may inano? Mura noon. Umabot pa nga ng 500 lang dati per gram. Ngayon, mahal. Hindi mo 7 lang. Ano ba pa din ba yung sabi nila? Ito, oh. This kami out 18K. Bracelet yun, eh. Oo nga. Tsaka si Avita. So, 18K lang. Gusto mo sumabog ang mukha mo? Gusto mo kami tayo tao dito? Ito mga 18K. Oo, ang ganda nga. Oh. Ano, ikaw. Alin yung mas? Yoli, oh. Ganda rin, oh. Diba yung ganito yung sa'yo? Yung isa. $18K din yan, eh. Ay, dati yung mga trip ni Mamo. Mga malalaking ganyan. Ang sana. Nadal ko na hablutan. Dati nakahablutan yun eh. 18K lang? Ito, 2.5 lang. Tapos napakalaki. Ito 3,000 na. 18K lang. Doon ka na sa 2040. Ito ang ganda, oh. Ayan, oh. Nasa taas. Sa taas yung isa. Pangyaw kay Chinali ko. Ito kasi nangitim lang. Parehas din naman niya yan. Magkano yan? Mia? Ewan ko, chichak ko lang. Bibili ka nga. Yay, ikaw kilo? Yay. Yay kilo. Bakit ha? Dito yung creative na kita kanila. Itong gabi na Mia, kailangan mo na nito pang ano. Kailangan mo nalinisan. Naglilinis mo sila dito, tiniyan ng mga doon. Pero okay lang. Ayan. Pero mas maganda yung pendant nito. Pwede mo na Pwede palitan papalitan yung pa-pendant yun eh. Pwede mo Pintan mo lang ano yun. Pwede na bilhin. Pendant din naman talaga ang gusto kong bilhin eh. Sabi ko na yun eh. Ito mas gusto ko yun sa may wire. Ang ganda yan, Mia, to. Ang ganda yung pros. Pendant. Ano yun? Ano ba naman English yun yan? Hindi siya nakakaintindi ng English. Ayun, tapuan. Samsung, hindi. Nasaan ka ba? 係呢個，咁你除翻呢個啦，5.4 gram，690。 Tingnan mo. 70. Halos almost 700. Peps! Ang gold ngayon, 770. Yung diferensya ng sa 24K tsaka sa 22K, Can check how much. 700. Ano
check how Already. much. Kay China.呢個幾錢？嗰啲係一隻啊？係啊係啊，one set。 Magkano? One set na siya kasama. Kaso manipis. Hindi ako nasa... Hindi, kuhanin mo yung pendant. Pendant lang. Tanong mo kung pwede, pendant lang. Ang simple ko lang ng pendant. Sumama? Ito yung sinasabi ko sa inyo. Ganito siya. Tapos meron pa siya sa bidong, sa wire. Sa likod. Pero ganito to. Tapos one shade din lang. 117 pendant siguro. Four seat. Ano yung salamin ano? Ilang grado? 20. 因為你個年係Lalagay ko ito, baka mayaman. one set 6,006 If cash, no Parehas lang yun. discount. Hindi, minsan kasi nagbibigay sila. Discount pag cash. 他佢哋嚇係啦，少少啦。 Tuklok pa. Magkano yung sa Magkano original? yung na... Almost 7. Ay, 7. sarap pa ka. Magkano yung binawas? Ah, Magkano yung binawas? parang nasa 100 plus. Ha? 200 plus. Ay, no. 6. Kumain din si sizes. Meron ba silang isang branch doon na gusto mo puntahan natin? Saan? Ha? May isang malang branch nila dito eh. Wait lang. Ay, 50 lang. May isa pa silang branch dito. Gusto mo puntahan natin sa isang branch nila? Diyan lang sa taas. Dito sa dire-diretso sa taas. Tara, tara na. Gusto ko nila yung Parang nasunod naman yung pana. Di maya pahinga naman na tayo. Sarado yun. Hindi, ganyan talaga siya. Bibili mo yan? Hindi, tinatanong ko lang kung magkano discount dito pagka ano. Hindi sila nag-anak niya. Ate, ito. Okay, si Ase ko rin yung magkano. Okay ka. Yung magkano. Teka ha. Tumingin ko ka. Eh, si Ase ni Kandili yan. Okay ka, okay ka. Thank you. 好啦。佢未知係仲有嗰啲嘅係。 Okay, okay. 我講喺邊度？ Bye-bye. Hindi naintindihan. Hey, halfway. Hey, Peter. Hello, Ah, kay boy. Pinto ka din. Peter. Kay Sa may hotel Macau yun, di ba? Hotel Peps, Macau Kamsak host. Thank you. Kay Sumyaw Beach eh, ama? Maria to Kay call. Hai Pinto. 上呢個度冇 no 24K 嘅喎。 Ah, Wala raw 24. 係啊。 Good afternoon, halfway. Maria Isayo wants to know what is your ring size. She said I was just for shoes. Hello, boys. Yeah. Peter, you must transfer lots of jewelry shopping. Si Ase ka din. Yeah, we will buy my kids. 好啦好啦。 Toche. Yes, this is my kid. We'll buy a jewelry. Hey. Google Map mo ito. Ito, alam mo ito. Alam mo nakaraan kasi pinanong niya na yun eh. Hindi, mas kabisado na ito. Alam ko nga ni Kito Oper eh. Yung tandang ka na wala mo ilang gram lang. 3,000 yun. Paano nawala? Dati. Di ba pa yung ngayon? Tinamigay ko, kaya man ako eh. Hindi, wow. Ako na mukha mo, yabang mo. Good morning, guys. Thought you had all now. Bob, dark. Yeah, my kids. Hindi naman sabi nila.
Hello, 7 ways. Di mo pwede ni Ivy? Kailan? Ayun. Si Sam nga daw yung nagkaroon ng regalo na gold. Ang layo! Binilan ni Ivy si Sam. Malayo sa wayo na lang daw. Ay, pinuro niya na. Kasi meron siya pinili. Sa wayo na lang tayo. Saan yung wayo? 20 minutes na maglalakad. 20 minutes. Wayo na lang daw. Saka 18K lang daw yung nandun, di ba? Walang 24. Guys, don't forget to like and share. Captain Billy Jack, why did that join last night? Are you busy? He kicked us off favor of cannot read. Please, please, like and share, like and share. Happy New Year! Happy New Year! Peter, Billy, halfway, 7 ways. Oo, busy. I'm shy. Change my ways and are you sure? Diyan yun, no? Red Market. Saan tayo, ma? Top Shack, papunta doon. Red Market na. Saan tayo papunta? Doon yun. Eh, ba't siya dumidiretso? Ewan ko dito sa... Doon tayo, ano, kay sa Top Shack. Doon tayo, ano, sa Top Shack. Ang pangit! Dito nag-check-in sila ako. Binuli. Oh, so cold. My God. Are you sure? Sorry guys, so cold. Finish eating and then we will go. What? Brett G is my new BFF. I'm jealous na. Billy, you are. I'm jealous na. Cute. Halfway. Sa may circle. Sa circle. Ay, pa sa bangka, sa mga ano. Sa bangka na. Peter, then what is Brett? Ring size. Sending a ring for wedding ring. Atay, kaya ako pala po sa police station. Nakapilis ka. Scan ko yung ano. Susuko ka na? Susuko ka na talaga. Guys, scan ko yung ID ko kasi nawala yung receipt ko ng ano. Sa Top Shack, sa Red Market. Tawag ko sa receipt ko sa may immigration. Resibo? Oo naman, wala ako. Hindi naman nahanapin yun, yung blue card lang, kikay. Hindi, kailangan ko sa pagpasa ng ano, Ng ano? requirements, sinahap sa akin. O di pumunta sa immigration. Pwede daw sa police station, scan ko lang daw yung ID ko. Kahit dyan sa ano mo, pwede mo i-scan dyan sa blue card mo. Meron na ako noon, Scan ba yung mukha mo kahit? Pero mas maganda daw yung maliit. Yung maliit Dyan lang. nga sa blue card mo, i-scan mo, kikay. Ako na, screenshot ko lang Uy, may maganda dito, Mio. Top Shack. Hihina ako. Ayan o, CR. Uy, kikay, natapon na yung salad. Sana kasi pinatong mo yung salad dyan eh. Kunin mo yung juice mo, mama.
O, inumin mo na. Hindi na mamaya na, Ako Barmet. lang inom. Ayoko, may pagkain ako mamaya, Kikay. Lagay mo dyan. Matapon nga. Ipatong mo sa ano, salad. Tapos bowl mo. Hindi Hawa natatapon. kami dali. Mama, Kala ko ba iihi ka? Mia, kunan mo ako dyan. Sa Bilen. Naman to? ako na. Yan sa Bilen. Yang dito. Yan mo na, ako na nga. Patuloy dito ka. Sandali. Way. Look at that, guys. It's so nice. Tapos itong bracelet mo ko, manisaw ko. Nag-iisa mo nakukuha at saka yung dahil mo. Kung ka dito kayo. Hindi. Upas lang yan, oh. Hindi yung gamit ni Mama. Ay, si Topper. Naumihi. Bugsak tayo nito mamaya. Hindi pa ako na siya. Hindi na rin natin siya ng pansip-sampay. Sakto, sa red market ka. May Pilipino food store naman din. Wala kasi Philippine store din sa Thailand. Tapos pala yun. Parang bagong pintura itong ano nila. Hindi, ganyan naman talaga lagi kulay niyan. Lagi mating ka bang kulay. Ano lang matitinat siya. Pagod ako. May lamig yun? May lamig. Sabi sa'yo, Nagpapawisan mo yung pinipili ko. lamig na yun. Diba nga sabi ko sa'yo, yung ako, Sabado hindi ko malamig. Bukas hindi ko. Yung ni Kiribia. Natuwa. Natuwa siya eh.
siya? Continue. Layo pa natin. Litin. Ewa? Saan si Dennis? Iba, cellphone mo. Masan mo ko tan antay? Mamaya. Now it's better. Peter, 7 ways, halfway, Captain Billy Jack. My signal now, it's good. Hey everyone. Already, thank you. How about my signal? Now it's better. Now it's better, Maria. You better signal. Thank you. Wait. Yes, much better. When you switching hands on more interface. Hey, Ken. Hello, Ken. Advance, Happy New Year! Kamusta, Ate Maria? I'm good, Ken. Thank you. How about you, Ken? How are you? Maria Rosario thought it is still Christmas time. Yeah, I know. Christmas and 28, 29, 30, 31. See, 3 days to go. Okay, fine. Merry Christmas. Right? Ken, don't forget to like and share, please, Ken. If you like this, can you give me a thumbs up, Ken? Hit the like, please. Hit the like. Don't forget. Hit the like, please. So cold. Hoy, hindi. Delivery yan, Kikay. Tanong mo yan sa kitchen. So nga. Sabi sa'yo. Delivery yun. Delivery yun pag ganon. May camera doon, kala mo ba? Pag ganon.
What? Maria, is your gold hands. Get away. You need to stay from security. Come, they are interfering with your phone signal. Fake gold. No! All of halfway, Captain Billy Jack, all the gold here in Macau, it's genuine. Really, if you will see, if you will, what to call this, check, yes, 99%. That's why. We have rules here in Macau. If 24 carats is 99% real. I prove already. All my kids buy a gold. It's genuine. 100%. Even me, look at this. All. Even the price is good. Also the quality is good. So you don't have a regret if you want to buy. See? Clothes, wherever you see, so many boutique here. Mostly clothes here made in Korea. And like this boutique, most of the boutique made in Korea. Good quality. $7 million in the house, please give a thumbs up, please. $169 shoes. Ito na. Hey Ace Ventura, hello halfway. Hello Ace Ventura, Merry Christmas. Merry Christmas. Sa amin, kasi ka magkasikaso, patama ko kay Papa. Bulacan ako siya. Oo, kahit saan naman ako kayo. Hindi ah. Kahit saan. Eh bakit pag mananaw ako, kumuha ako sa Manawa. Nakaligasit ko. Japan home. Japan home. Hotel.
withdrawal. DC Jamie is back in jail. Wow, really? Hey, Ace. Ace. We have event here. Uy, ito yung alahas mo. Iya, saan kayo pupunta? Ito ah. Ito, wayo ah. Red market. $49. Hopefully, 7 ways I'm just guessing on Jamie. Hopefully they will throw the key away this time. Ace Ventura. Môi lặng ngồi đâu. Niregalo yun sa inanak namin. Ayan. Di ba may kabibili mo lang? Wala. Ay, sakit! Pwede mo muna. Sige, original yan. Tinamakan mo. Bagong bago. Bagong bago? Tumilapon. Anong bibilin mo, Yali? Wala. Sawayu. O yung giniling. Bukas na nga lang. Ako kukuha, tapos natuloy ko natin kung yung pala ate. Gagamitin mo ba yung pagpasok sa dami? $797. 24K? Kaso konti lang ako palagay yung Hindi ko kasi bet yung mga dito kasi ang daming design. magkano? 29? Oo, 29. 29 yung difference. Dito makakapal yung mga ganyan. Ay, naku, kay Janet.
Lucy, hi. Hello. Ayan, may toyo. Yan, toy. This is 35 grams. Lahat yan 24K. Sa akin dati. Ito, swerte ito 599 kasi snake yan lang? eh. Snake yan, 599. Ito ba't mura? Nakasil kasi parang kasi nila hindi ko malaman kung ilang grams. Ano lang yan? Parang 18K. Ate. Isang peraso. Hindi na ganyan. Oh shit, Peter, you bought Maria the wrong ring size. Get it right, bro. They will name is Jamie too. Another love child. Just what we need on YT. There's a lot. Ano to 18K ma? 24 daw. Magkano? $20 sakto lang. 14 nga lang. Ano ka sa akin? Gusto ko magdalawang ano eh. Sa akin ko? Sa akin. Kaso bago-bago pa yun pagka ginawa Installment. Hindi, yun na yun. Yes, can installment. How much installment? Same? Today pay 2,000. Down payment, buy this. Every month 1 year, every month pay this. 844. 1 year. Today pay down payment 2,000. 2,000 daw. Tayo naman kasi kinukuha natin ng isang gram. Hindi na magaba, hindi na ano yan, hindi na tumataas. Baka kasi ganun pagka Hindi, ganyan na yan. Yung Ganun na presyo yun, ngayon, yan ganun na na yan yun. yung matapos. Tapos, pag bumaba sa presyo na binili mo to, doon sila nagdi-discount pababa. Ganun yung sinasabi ni Ate Rolyn eh. Malay mo, 700 per gram na. Magkano yung chain? Nung tatapos na Magkano? ng cash, tapos bumaba yung doon sila nagdi-discount. Nakuha na yung gusto mo. Mas maganda ba yung kanina? Yung may design? Ito, 你可以下句俾晒都得，冇問題。係啊，我俾一年你。You can every month to pay all, no problem. But every month come to pay. mas okay. Hindi. Yan na yung presyo niya talaga. Paano? You can fast to finish, no problem. 嘅。 Hindi pa yan. Madaling araw lang ako babalik ng bubulit ako. Sinasamban no. 1,400 if you want. 之後將100蚊入我成日做知啊。 Mura na. Maganda pa. How many K? How many K? 24K. How many grams? Mamaya, nandito. Hindi. 1.80 G. Mas okay pa yan. Wala, sabi ko sa'yo kunin mo. Mas okay pa yan. Oo nga. 1,400. Sabi ko sa'yo kunin mo na yung kasi. 1.80. 1.80. Mura na yun, Mia. Ay, mag-iiba pa presyo niyan.
Mas okay pa. Mo ingo tayo. 1.8 million. Ano siya? Ganda, no? Pipipit ko. Oo nga, hindi ko na ano. Napipipit ko may ano. Ano mas Ang ganda, di ba? ang pao. Mas okay na yan kaysa doon sa iba. 因為英文識咗俾你㗎，冇其他嘢收錢㗎。係啊。依家冇俾嗰啲21克797係嗰啲攞晒係平啲嗰啲100係係啊，因為今年係啊 fix 咗，唔會佢升跌都唔關事㗎啦，係啦。Hindi na 我 raw. 哋冇收你利息㗎，冇 interest for you 嘅，都差住我 interest。又冇啦，咩好冇？interest 用 Hindi niya. 俾2000蚊啦，每個係800幾蚊啦，好重啦，11蚊嚇。Maganda, beautiful. 幾重啊？14點幾多？ Leng lang. Ha? Leng. Leng loy. Leng loy. Maganda. Alin? Kasi 2,000 ulit sa akin. Mura na yun, 1.4. Hindi. Sunga. Pagbalik na lang natin. Mas okay na yan, Tikay. Ganda-ganda nga eh. Maganda nga siya, pero... How many gram daw? 我望住你，你望住我。 Try mo nga Chinese mo. Kaya mo nga, Chinese mo mo. How many, kilo, gram? Mataas. Ate, alam mo ba magkano? 4,000. Per group sa Pilipinas? Mura lang kasi sa Pilipinas talaga pa. Kasi hindi naman yun, Kikay. Kasi Chinese. Ito, Chinese gold. Ayan o, ang ganda. Ganda-ganda. Iko. Ay, oo. Pero maganda. Gagawin nila sa iyo yung pitos mo. Oo, 300 plus. Quality. Kaya, lalalalalay. Kunin mo na Mia yun. Ano ba ibang penda? Wala na eh. Puro plain. Dati dito eh. Pop gold niya pala ang Ano yung palalaki mo? Unisex. 有3個字時間俾你。係啊。我埋屎先啦。 Pero hindi doon pala sila yung kung ano yung 阿哥琴日嚟咯，我哋喺度講，哇！你哋啲嘢講到咁露骨㗎，琴日佢哋又講到個車咯喎。我想 Parang ganito. Parang ganito na 3D. parang mga siya. this love maybe tomorrow. Yeah, maybe tomorrow. Ang tawag ng maybe 1 point something. Ano? Ayan o, ang ganda. 1473. Cash price. Cash yun, 1.4 na. Ay nga labubo. Oo. Ganda nga eh. Limiyan ka na ng pendant mo, nabubuo. Ano? Tapos alien. Mga ito nga. Ito po labubo din. Ano rin? Yung parang naman mo naruan. Puro kasi. Kailangan ito ang pao. 3,700. 3,700. Cash. Cash maybe $10. $10. $10 discount only. 1 gram $3. Oh. Oh, 嗰個仲要唔要啊？ Parang nawala mo. 秒啦！ Nawala niya ganito rin. School? Ilang grams? 我話你坐到佢屙唔到。 1 point? No, 5 gram something. This one, 4 point? Yeah, 4.62. 4.6.
Ganito yung nawala niya. Tapos ganito rin kukunin. Ayan na yung kinuha niya? Doon na lang sa kabila. Doon na lang sa kabila. May set Not labubo. Labubo Mia. Ayaw ko iwan mo. Yun na lang kunin mo. Tapos huwag mo. Kikiluhin yan, tapos ipicturean yan. Hindi naman Pilipinas to. Ayaw ko muna sa kanan. Hanggang kumakapit, pwede pa. Pwede doon na lang try mo. Kasi nung nagpalit ako doon din. O, di ko kunin mo yung pendant. Hindi na muna. Ampaw kasi, pero maganda. Ampaw yung O, pag yung mga ganyan. kung sana mabigat siya talaga. Sa kabila. After 5 minutes, we close lang. We close. Close daw sila. Sa susunod. Susunod. Bye-bye. Mia, sumasayad. Mamaya hindi mo maano. Sandali nga. Baka mo muna nga. Mia, mukhang mabibigay na. I-ano mo na. Bibigay na yung ano niya. Russell? Mukhang bibigay na Mia, oh. Kaya nga, alam ko. Ano mo yung ano mo yung ano mo, yung ano mo dyan sa may timpan ko, Tima. Bakit mo? Hindi na ka tayo, te. Sabihin ko na lang tayo gatan. Hindi pa pauwi. Nasakay ba tayo pag pauwi? Bibili niyo ba yung dan? Hindi, bibili mo na. Bibili natin yung system mo. Pupunta pa kayo? Dito? Meron sa mga ghost doll. Saan ba? Makita ka. Maxim dito? Saan? Ano ka ba? Kamaga. Kaya ano mo yung ano mo, ano na. Ganda na gusto natin. Seven ways. What cotton bill dyan? It's Sunday, guys. Family day. Wow, pasakayan naman ako. Nalpot na ito. Ikaw lang ang ilansak. Kuya, pang loob mo. Ito, maano. Ano naman na rin pala ka bibili sa damit? Dalawa ka pa ba kalate? Ay, hindi na sa ano na.
Ha? Tandaan pa, bakit ba? Uuwi mo na rin yun. Ano yung pangloob? Kuya ka? 8:30 pa siya sa akin. Pero maliligo ako 7:30. 8:30 ako alas. Ano, naligo ka muna bago ka gumising? Naligo mo kami niya. Anong oras ako gumigising? 8:30. Pero maligo na ako na 7. Naligo mo na ni Margo dyan. Kasi maliligo ako 7:30. Naligo pa sa pag-ibig. Asa yung dalawa? Hindi pa masahin ko sa kama. Kasi ano, Mia! Ay, Kinuha na siya ni Mang Pinsek. Ay, kaya daw ang atak ng maaga. Huwag daw ako talaga maaga na lang uwi. kinuha ka so eh. Alam ko naman yung binigay ay may fingerprint ko na lang ako sa pintuan. Saka na lang ko. Dito pala rin. kaya nga, umikot pa. Bakit talaga lang pala Eh, dito tayo galing. Ako talaga may iko. Para silang tagus lang yun eh. Nagkaya na yun. Malas sa lapit na Ano lang ako. Umigot po tayo. Parang sa akin Dito lang. kami galing Maliit. nakaraan eh. Oo, dito tayo galing. Magkano yan? 18k yata yung ganyan. Ako talaga na ito namigot. Ano ba ba? Yung cash nandiyan sa wallet mo nilagay ko. Tanong mo Yoli, magkano yun, oh? Yung pendant na cross or Pio. Ma'am, ano lang po, 32 pesos lang po. Ayan na, ang kilo, ang ano, gram, 797 grams. Hindi, baliktad po yan, 6 po yan. Gaguban. Uy, ate, umalis ka daw dyan. Sira ulo ka. 180. 1.5. 18k. 8,800. Ilang k? 18k yan. 18k. Ilang kayo kaya to? Ay, may barya ka dyan? Wala. Ito? Ay, 24 yan. 999 eh. Iwan ko sa bahay. May 100 yun ah. 2.3. 2.3 gram. Kahit tignan mo naman yung piece. Ito hindi tukoy ko, ito. Ito yung 1,490 oh. Ay, 1,480 lang oh. Di ba? Saka mo. 3 gram lang kasi. Ano yung sinanla nyo? Kapal. Alam yung 10,000? Hindi, sa punti. Kung okay na sa akin to, 17K ko. no? Tubo yan? Hindi, tutubos na. Okay na sa akin yun, no? 1,000 na. Alin? Hindi, baka tamas na yan. 3 gram times. Hindi, 17K lang. Hindi, 17 Wala yung haba 17. niya. Wala 17K kay... 18K. 18k, 21. Hindi nakalagay. Ayun na. Wala, mas lalong walang 17 gram. Walang 1. Hindi talaga. Pagawa niyo rin doon, no? Na ano lang. Wala na, naputol na, bugok. Pagawa niya. Huwag mo nang iliitin. Wala na, bumalok tayo, no? Kasi si baby. Ilang gram? Ipahinang mo na agad. Pahinang mo doon, no? Sa na. Akin na lang. 1,800. No. Iba na yung pera mo sa akin. Kaso balik ka. Akin na lang. Wala na. Huwag ka na kasi ako nang sa'yo na. Bakit ba? Akin ka lang yung akin ka lang. Eh baka kasi kaya mahal kasi Sunday. Hindi. Sige na Talaga. Dati kasi tayo mo. Lagay mo hindi ka ng plastic. Pwede kang minsan ng plastic. Huwag ka, ngayon, pwede mo ka. Wala ka tulad sa'yo ah. Matulad? Katulad. Parehas. Tanong mo ako magkano. Wala. Yan, no? Go. Yan, no? Nasa labas. Cash. Guys, how much did Adli? How much this one? Narinig pa na ako ni Pika. The Pendant. Cross of Pio. the cross. How much the Agli? Rocks sa San Malo. Cross. 918. If cash, how much? 18. This one. If cash. Yes. Ano na yata yun? Yung rimatada kaya ganyan ang price. the gold price. Gold. How many K? 24. 24, 999. 4 grams.
Taka na lang. Okay, thank you. Alin? Ayun, no? Yung cross? Kasi wala lang ano, pag-batch. Di ba kasi nagbibigay? Ano na kasi yan eh. Mga na rin mata kasi dito. Oo, ano na kaya ganyan ang price niyan. Kaya pinifix nila yung Mura na yun, Mia. Maganda dyan magsamba. ano na yung ganto mo, yung kinakagat. Yung kaputubos lang. Naputol agad. Bakit ka ba? Bakit ka mo? Pinuwersa mo eh. Hindi na daw Tagalog din sila. Ang pang-shop namin ay papahulugan Magkano din. yun na sanlayong singsing? 1.6. Ilang grams ba to? Mahal dito na. Di ba silang kumukuha ng benta? Dapat nagtanong ka. Ay hindi, nagtanong ako ng kung bumibili sila dyan. Yung sing-sing kasi nung tinanong ko kung magkano yung benta. Oo, tsaka tatas nila Mas mataas Sa yung Ponte presyo rin kasi ng mahal sa eh. Sanla. Pahilang yun na agad dyan. Sira. Ano ba sa Ponte? Oo, mas mataas dyan. Oo. Doon nga kami nagsanla nung ano kami ng pang-placement ko. HDD pa yung binibigay. Saan ba na yan, Bente? Bakit? Sasakay na tayo eh. Bumili tayo eh. Ba't 20? Diyos ko naman, Kika. Okay na, Kikay. May pamasahe ka na, Kikay. Kahit kailan to? Wala daw pamasahe. Punta kayo? Ha? Tubig na yung juice mo. Nabigyan na ako ng bread. Ang baw ko. Wala ah. Hindi mo ako ko, Red. Lahat ng mawa. Paraw lang. Mahal 35. Sa? Di ba 10 lang? 35 nakalagay. Ayun oh. Meron siya binibetang gold. Sakay na ba kayo? Bakit? Tukay lang. Bili pa ng ano. Papunta na kayo? Hindi na nga. Bakit? Anong Isa pang singsing yung diamond yun. Wow, daming pantubos oh. Koko. Ikaw na lang Nasaan pagbigyan na lang. Pagka-uwi niya, maglalagits kayo, mag-check in. Pagharap na ako. Hindi, wala namang pasok mo namin. Basta suot-suot mo. Tatang alas. Tapos ka ulit. Kunin mo na yun. Patago mong sanla. Ay, kunin. Level na. Kada dekada. Kaya lang mag-ready ka na daw, propose na ulit si Miko. Tapos may stranded ulit sa Pinas. Kaso yung pag-propose sa putol. Kaso pag-propose lang. At least nag-propose. Kaso lang ba? Propose sa'yo. Tapos may strandigan mo kayo sa Pilipinas. At least 2 times. Tangkap mo na ba, bebe? Ha? Sorry na nga lang tumatanggap si mama. Anak mo lang tumatanggap. Ay, ayoko na, kuya. Sige na. Kuya, tumusakal. Dala kami. Sige, dito na rin kami. Papas kami. Nasakay kami. Ano, bitin kayo sa gold? Ay, mahal ka mahal. Ikaw ba gusto ko?
Tsaka hindi na naman tayo ano eh. Ko ang pang koko. Excuse me. Bye-bye. Uy, yun o, tawagan mo yun. Dala mo na. Baliw. Mahal mo kasi mag-post. Dapat nag-300 ka tanto. Order ka lang ako sa rakin. Magaling ko sa atin yung sinigan. Okay, sir, sabi. Wala, ito pang pamamahan ng po. Digang na may papis. Bakit allergic ka na dito papis? Buhay papis eh. Ano ito lang ito? Okay na. Hindi naman ako nagpapakot. Hindi kami nagpapakot. Pero di ba gusto? Ay, di naman nagpapakot sa amin. Siya yung nagluto ng ano, may sinigang na may patis, no? Wala. Ginoon, nung binigay mo. Sumakit na ilang, mabot na 1 linggo yung balakang ko. Pag nawala yung cellphone mo, wala na rin yung Ano ka, babayaran mo yan. 500. I-report ka pa sa pulis niyan. Hindi lang basta-basta. I-report mo pa yan sa pulis. Kailangan dalhin mo yan lahat, lagi. Dito tayo ah. 33? 33, dito 3. Million people in the house. Mega shout out, guys. Peter, I'm still curious to know if the female cannot read. Wait. I mean. Seven ways. Jamie, where are Turkey? Mac scarf. Ayan o. Miss Wawa. Ayan na. Ito meron. Dami pa pala. Ayan o. Please screen capture that the one Jamie. Don't forget to post it. Coco can't repeat it. Her needs one surprise. Can eat all the way from. He looks like Java. The hunt come from country. 7 ways Jamie wear a turkey neck scarf. I'm still curious enough with the female. He claimed to have had sex with knows about yet. It's not the NJF scarf she's wearing. Poor victim James.
你行開十六號攞啲嘢，我直情翻工後夠鐘㗎啦。咩事啊？咩事啊？ Baka mamaya magulat na naman siya, maiwan siya. 我老人院嗰度等我，快啲落嚟啦！ Again. Poor Jamie, poor victim James. 下一站，海淀新街。Next stop, Hold Village. Ha? Yang dito ka na oh. Yung dalawang Dennis. Dalawa wala. Oo ba na? Hindi. Dami tao sa iyo ah. Si Bea gising pa. Si Bea gising pa niya. Strepsil. Strepsil, gusto mo? Di ba yung bote binigay ko sa inyo yung sa ulo? Dapat huwag mo itapon yun eh. Maganda yun eh. Kaya yung naninanap sa'yo, pwede mo rin kami. Tinapon nyo na. Kalimutan ko pangalan kasi nun eh. Maganda yun eh. Solbox, hindi naman sobo yun niya.
Passageiros que se dirigem para São Paulo, casas local, coisas marcadoras, coisas podem transferir na sua paragem. 前往青岛路、长滩湾海港、庐山道、地坛街、温室街的乘客是在自然下车。Passengers expected either the Almeida Surprises, Minas de São Paulo, casas local, coisas marcadoras ou coisas marcadoras. Please alight at stop. Yung kinuha ko, Mia, wala na. Wala nyo yung isang taon na nakakalimutan. Yung kinuha ko nung isang buwan pa lang, pagkarami isang buwan, hinabi ko sa'yo, di ba, kukunin ko. Sa akin yung kapag, sabi wala na raw na na raw nila doon sa auction. Dahil tutubusin ko nga, di ba, sabi wala na, nasa auction na. Iyo, may kasabayan ka. Wait ka na. Kikay. Ano? Saan yung champion ko? Pag nanalo ka na, ayaw. Sa jam ka ha, sa paman sa Saan tayo yang? Ha? Ano bibilin? Gamot nga. Bibili na siya pa. Huwag ka mag-alala. Hindi ako bibili ng gold. Wala akong natripan mo. Bwe. Ang lamig? Hindi ka nilalamig? Bye-bye! Hindi ka pa kapagod? Hindi. Di pa. Ano oras na ako nagising, no? Wala ka pala pasok bukas? Wala. Wala pala eh. Saan tayo? Dito. Wala ka pala pasok? Wala, Sino ka Kika. pasok? Ewan ko sa kanila. Kailan sila darating? Asan ba sila? Umalis. Nag-abroad. Malamang. Nagtuturo sila eh. Ayaw kami napapatulog.
Wala namang gagawin doon. Sino namang nililinisan ko doon? Malinis ang bahay. Wala namang bata doon. Mag-asawa lang sila. Hindi ka naman nila pwede. Baka din mo, bakit pinag-visa mo? Ano? Baka din mo lang pinag-visa mo. Siyo nga. Malalaman mo yun sa blue card mo kay skin. Iaano mo, scan mo lang. Okay ka lang. Ito, kakapapasok ko lang yung ano. Hindi man lang nila. Ano? Wala mo salita ka ako, talaga ko pala. Malamang. Oh, kumasi yan? Bakit? Bakit kayo? Oh, mute ka sandali. Mute mo sandali. Nakamute. Si Andrew nga pala, ba't di si Mama? Ha? $28, $29. $29 yan, di ba? 30. Simbo na lang. Ano? Holiday na yun. I-start na ng 28 eh. Ba't hindi mo pa sinabi sinaksakong 27? Para 27, 28 holiday. Ano yan? Holiday. 29 ang start ng holiday niya. Sa iyo yung mama mo, kung ina niyo amo ko may pasok. Sinabi ko ka. Ba't yung isa wala? Ha? Ewan ko, kanina pa ako magmula dito. Wala ako ito sa cash. Yung sabay-sabay na nila, inantay ko na sila nila. Ay, pagod. Naglinis kami nga, tingin mo ba ako kung pagod mama sa patos mo. I'm home. Saan nilagay yung mga gamit? Ano, yung mga damit mo? Sa damit ni ate. Nasa akin yung tatlo. Saan nilagay yan? Nakay Titana. Bakit nilagay ko? Lagyan ang damit ni Titana. Ako gumamit ng tatlong gamitan eh. Sila ate mo, saan mo lang? Sa aparador. Hindi naman na sa'yo gumagamit ng drawer eh. Ito? Yung tatlo sa baba. Maaga kami naglinis, maaga kami nagsigising. Bago ako umalis eh. Ang chinelas.
mo ako siya sa tigil-itin. Nasa labas lang ng minas, wala na dito. Dito ko sa mga ikita mo tayo. Yung itim. Nasa labas nga lahat ng tsinelas, mama. Wala din eh. Hi Miguel, Peter. Hello, come from Miguel. Miguel, don't forget to like and share. Maria, are you okay? Yeah, I'm okay, Miguel. Wala naman dito. Hindi, ba't naman dito mo nilagay itong ano? Matudumihan naman ito. Ay, laki niya dahil sa kama ko yung nakalutok kami nilang yan. Kung naglilis nga kami, nakalutok kami niya. Pwede mo yung... Saan yung chinelas? Ito ka mo, wala naman. Tumadami. Tag mo muna kay kadali. Dadali mo na to. Ba't nandiyan yung lagayan ng damit? Asan? Ayan. Asan? Lagayan ng panty yan. Ayun na, hindi kayo yan. Dadali mo damit kita tayo ng dyan. Wala na ang space sa utang, ha? Eh, ako bumili ng ano? Sabit-sabit. Pupunta sa tendency naman si ate mo. Chip-chip in. Chip mo. Ano? Ano? Hindi, Kikay. Ito, mabalik ko na sa February. Patapos na naman ng January eh. Kahit 300, 400. Ma? Ha? Ha? Dito. Ay, namili na sila. Peter, Maria, I had a big dinner, Miguel. Huh? Maria had a big dinner, Miguel. Really? Hola, Miguel. Come from Peter. We're back home now. How much is the gold bill? 779 per gram. So, the one is almost, how much is that one? The pendant, 1,400. The pendant.
almost 1 point something gram. Here in Macau, the per gram, 779 per gram. Mama, may ganito ka pa? Try mo, ganito oh. Meron. Madami. Oo, 3M. Hindi, yung ganun. Meron nga, ganyan, sabitan. Oo. 3M nga ang niya, tatak niya. Aba? Madami. Nakita mo na ba yung sinasabi ko yung binili Hindi. ko? Yung nakita ko yung maramihan. Yun nga, yun yung akin. Sa akin, yung napulot ko. Kikay, malis ka nga dyan. Yung pwede mo, kita-kita dyan. Alas ka ba, we? Ngayon, pabalot lang ko ulam. Sama ka ng cellphone ko yun. Maria Rosario got engagement ring. What do you mean? As you Sama ko. said it was your Kunin ko yun. Kaya ko. Christmas present to Maria. Pwede ko na ako agad. Maria had a big dinner. Where's your Christmas gift? Billy, Peter. 7 ways. You did not give it to me, my Christmas gift. Billy, what is your Christmas gift for me? Ring? Peter? Ano to? Itlog na maalat? Balik ka ata yan. Peter, what is your Christmas gift? Band of roses? Okay. I'm hungry na. Mama, Ano? pabot yung bag. Ano ba? Yung sopuan. Bago ko dito. Done. You're the blessed. Billy, what is your Christmas gift for me? Peter, Flower, Maria, I have 2 other girlfriends and online. Fiance. Who miss me? I have no money left. Billy, you making story again. Billy, what is your gift for me? 24K ring, wedding ring. I'm jealous na, Peter. You did not send me a gift. You sent already to your 2 wife. Run. Why are you run, Billy? Huh? I'm jealous na, guys. You did not send me a flower. Come on, 7 ways. Send me a flower. Share your blessing. Christmas gift. Only 1 cup. They're actually Pinay. Seven way is start na. Share your blessing. I don't have a money to buy my gold. More expenses.
sinigang yung ulam kay Kai? Baboy daw yun. 7 million people in the house. Don't forget, like and share. Take your watch the pawn shop. Take your watch to pawn shop. No, I don't have money, really. I'm a poor lady. Seven ways, where's your gift? See, I did not buy gold. Kuya Bob doing live? Peter? Bukas bakpak. No? Bakpak na ako. Kaya ate mo yan ah. Akin to. I will not tell to Maria about the flowers and chocolate you bought me for Christmas. Thanks, Billy. When his wife to warm up, Peter's made him cold by bracking. I will not tell to Maria about. No, Peter, no. Don't make it story, Peter. Uy, you did not send me a flower. Thank you, 7 ways, for your giving, to sending now for your Christmas gift. He can thank me later. How come I will thank you? My God, Peter, you're making story. I never received. Uy. What's that? Wait, guys. What is that? Somebody send. Who's Lisa? I don't know. Wait, somebody send it to me. Somebody using my name and my picture. I don't know that who's that. I don't know who's that. Who you are, packing chef, to use my name. Don't use my name to. I bought me flowers and chocolate. Maria, not you. Huh? And bought me a flower. You can thank me later. Who? What is this? Why? To warm up people. Make the cold. What do you mean? Where? Said someone when? Today. Just now I received. I read the message.
asking that is me. Where? I don't see another Maria. No. They're asking me if that is me. Sending a picture, but the name Lisa and the name Maria. Thank you for the flower 7 ways. Where? Fucking shit. Who's the one who using my picture different name? See? He's sending a picture to me but different name. Bakit ikaw sila yan? Hindi. Naglalagay ako ng food. Yung kagaya yung oh, yung sa may pinto, doon ganun ang bilin mo. Yun oh. 10 lang yan sa may 10-10. Where the fake Maria? Just ignore Maria. You are getting affected again. LOL. Why are you listening to the dirt? The dirt is just saying with you to miss you. My picture but different name. Lisa. I don't know who's that. Message to me. But picture is my face. Pang balik. Miss you. Why are you listening to the diddler? He's sending a message to me. Was the picture cute? Yeah, it's me, my picture. Maria is messaging you to play with your phone. I will send it to you later because I using my phone. Billy 7 Peter. Later. It's my name. It's not my name, my picture, but the name is Lisa. I just need, now I saw, I read, yes, said this. Message to me, said, this is you, Lisa, but the picture is my face. Who's to say he did not create that himself? Mainit pa na yung sinigang. Pati init pa. Kakain sila ate. Kukuha muna ako para hindi mainit. Ay, mainit. Sabay ko na iinitin. May kanin na ako dito. Hindi na akong sasain. Of course, it's not you, and he knows that very well. I have a dirt picture. Should I make him talk humble? What, Billy? Yeah, it's pictures me and then sending the name Lisa. I said, no! I never ever use any name. Never. And I don't have a troll any name. I don't any account. That's why I'm shocked him again. Accusing there's a lot. Wala ka. Ano? Patato pa lang yung wala.
Sobra. Yes, lahat. Baksak mo ka. Sige. Pagpasok ko ka. Hitayin po ang mga plastic. Hindi ako ang plastic. Wala pa nga. Kuya, wala kang kalaban. Wala pa. Wala ka eh. Probably. Ano mama sabi mo? Plastic. Para saan? Ito, ayaw magsari. Paano puno-puno? Paano magsasara? Pinamihan ko sa bawo. Iinit ko na tayo pala kanya. Hindi, may balot ka dyan. Ayoko kumain ko sa bako. Nakainit Si na. kuya. Ano yung bubuksan mo mami yung kamay ko? Busog din daw siya. Ininit ko na yung sinigang. Sabi ni Kika init. Ay, kaya kasi kakain sila eh. Mamaya, kakakain na kasi. Kaya may konti. Kakain ako. Wag matulog. Ang oras na ba? Aga pa na siya. Alas 8. Alas 11. Hindi ko muna init yun. Patayin ko na yan. Mag-backpack na ako kasi. Si ano, Mia nag-celebrate si ay dito? May pasok siya. Nag-celebrate. Ha? Yeah. May papayawala na siyang pasok. What? Maria, he's messaging you to play with your head. Who's to say that did not create that himself? I have did their picture. Should I make it him talk Amber? Of course, it's not you and he is knows well. They, Sol Mux na lang binili ko. you, IQ is only just about Mama, dala mo yung ano mo, yung... the drunk master. Alin? Alin? New set? Wow! New set? Oo naman. Oh, may lipstick ka pa. Bibigyan ko na kasi lipstick ko eh. Bakyan ka. Makan. Makan yan. Excuse me, mayaman to. Mayaman ako magsabang pulis ka dyan. Alis ka nga dun sa Lokal naman. Local? Huwag kang Uy! Ayan o, wala tayo, no? Mama! Alcohol. Ay ate, kasabi mo lang taubaw yan. Hindi tao to. Ayan o. Oh, Nakikita tama. mo dito yan ha. Oh, tiwag mo kami nilolo ko. Louis Vuitton. Naglolo ko pa Okay, kami. bahala kayo.
Tapos plastic, tawaw. It's Louis Vuitton. Louis Vuitton. Vuitton. Mamamatay kasi hindi. Kasi mamahalin sa Vuitton. Vuitton. Kasya lang sa akin yung medium. Saka ano. Susunod dito, babalik na naman ako sa small. Welcome in Paris. Pupunta na ako sa Paris. Okay, ready na ako para alam ko na yung balik o pizza sa Paris. Paris na kasi ako eh. Parisan. Paris-parisan. Parisian sa tayo pa. Taka Paris yung kainan. Ganda, no. Kasya na ito sa yung David. Bebe, kasya ito sa'yo. Bakit ano? Kado ka nga. Hindi. Ito kasi Chinese ko kasi binili ito. Malamang. Taka Chinese na nagbibenta talaga ng mga branded. Kaya nga sa eBay ko kinuha ito eh. Pinadala ko sa akin eh. Hindi naman sa tabo ito. Sana ko sa tabo ako kinuha. Later, Peter, 7 ways. Ate, book mo na ako. I will send it to you. Para masend ko na sa amo ko. My picture is... And the name is Lisa. How come I using my name, May naman Lisa? BOC. Basta mo yung sa BOC. Para pag pumunta ako ng Paris. Kasi tinahan ko ng amo ko eh. Alin? Yung ticket ko, yung price din ng ticket. Mag-antay ka, kasi pa mag-send ka kay Ate Ana, si Ate Ana yung chat mo, wag kasi, ako. Ay nga, may BOC ka ba naman BOC mo? Wala naman ang BOC. Asa yung card? May cash ka dyan. Pero ba ako, pagkain mo BOC? Wala eh. Ha? Hindi ka naman nagsabi kanina, di ba? Kayo, niya, sumasayad yung pantalon mo sa lupag doon. Bigay ko sa kanya yun eh. Sa atin, hindi na nagtabo. Nagsuot niya sa akin na yun eh. Ayoko tabo, yakak tabo. Yung nito pang. Not worry about it, Maria. Everyone get What is our? Yeah. done trolls. Headache. Okay, by the way, Peter, 7 ways. Billy, before anything else, send me, where's your gift? Peter, where's my flower in chocolate? 7 ways. Hmm? Very simple. Parang wala lang. Parang wala. Bibigyan ko pa naman sa'yo. Very simple. Kaya naman, Mac to eh. Dito na ako sa Mac. Makmakin mo. Bukbakin mo. Dito ako binibili yung mga ano ko. Wala rin. Dito ako binibili yung mga makeup. Yung ito. Yung buy one take. Chinese ko ito nagbibenta ng mga May buli na eh. Atanas ka na niludo. Anong oras mo gising? Anong oras nga? Para alam ko. Paunahan kayo. Ano sa mga nagigising? Ako din mag-a-adjust. Malamang. Alas 8. Sa pitat ka pag-ibig. Pwede kahit 8:30. Kasi ano naman ako pinapapa. Kinuha na sa akin yung susi. Yun na. Amo ko. Bakit? Ay, hindi na ako pinapapasok pa maaga. Ano? Sa pasok mo? Eh, di ba alas 10 naman talaga pasok ko? Alas 9 ako pumapasok. Kahit malapit yung bahay. Di ba nasa Paichingin ako? Alas 9 pa lang ako pasok. Kahit nung di ba tinagyan ko lang sa'yo, alas 9 ako pasok. Ayaw niya na kasi pagod na daw kay Muli, ang aga ko pa daw pumapasok. Pero maaga naman daw niya ako. Paaga naman. Black? Lalo na pag nag-aaral si Muli sa next year. Para kapli na yung pasok ko. Ay, ang magiging trabaho ko na lang nun, pagkasundo kay Moy Moy, luto sa gabi, bantay kay Moy Moy. Siya mag-ahatid. Pinaliwanag niya sa akin ngayon,
Natatakot na rin kasi manusin ay natakot yung amo ko. Did no one put Maria? Kuha ng bagong ulit daw kasi. Kasi nga We're all siguro broken ganon. now, Maria. Lalo nakita na sobrang lapit ka sa akin ni Moy Moy. Did no one put Maria? Yeah. Because I am nothing, right, Peter? Right, Billy? Pero mama, Right, 7? kinuha man sa akin yung susi. May fingerprint ako sa pinto. Hindi. Tinalo sa computer, tinalo nila sa akin eh. Dinidelete yun. Hindi. Kada pumapasok ako, lumalabas kami ni Moy Moy, hindi ko nilada yung susi. Fingerprint lang nalalagay ko eh. Alam ko rin yung password. So, ayaw mo na ng lipin ko. Ayaw mo na? Ito naman po yung uniform na mga agin. Kunti na yung nila ako. Wow, sad. Tintura mo naman yan. Kanina ka pa, Mia. Ano magagawa ko? Sabihin sisini yung buko. Send ko sa akin, Jim, yung ano. Mia, pakisend nga yung picture. Ano bang picture na? Mukhang nakaparang ng tangan kay ate na picture. Ano bang picture Ikaw na? na nag-selfie, sinti ka. Yung picture ni Ay, ano. kung nakaraan niyo pa yung chat yun sa GC, di ba? Ano bang picture yun? Anong tamad si ate mag... Pinuntahan namin nung birthday. Alam mo, tamad si ate mag-send yan eh. Bought flowers. I bought Billy. Pax costume. I bought 7 ways present. Mabili ko lang kasi, pag sa lipstick, yung mga And Billy May bought color 7 kasi ako ways chicken. present. dito bagay yung... Really? But me, you forget Pero pwede rin everyone. kasi kapag Okay. ka. Hindi mo kasi bet. No gift for Christmas. No gift for Billy. Ay, mama, naghanap ka ng picture kay ate. Pati nung tayo, Mia, wala tayo nung dalawa. Wala ka talaga picture. Kay balot to. Umayan na. Wala talaga. Bakit? Ba't di mo pinicturean ako ng Mia? Yung tayong dalawa. Wala oh. Sila lang ni ate, ano yung buntis mo. Why did Billy buy you 7? The Mama, wala size talaga. outfit for sailor. Ay, ito mo. Oh. Takasagalan niya ito. Ang mga sinip ko sa'yo, mga ano lang. Oh, yan oh. Tingnan mo. Wala oh. Sino lang ni ate, oh, mama. Wala oh. Hindi ka naman sa ngayon. 7:26. Malayo po kami. Wala nga dyan, oh. Bukas na ako. Bukas na yun. January 22, sorry, 7,000. Bebetan ko na naman mag-collect ng mga lipstick. Sa messenger niya. Nalaglag ko yung lipstick ko eh. Tingin ko nalaglag ko yun. Pero kaya pag gusto ko nandito lang ako, gusto mo kumukuha ka naman dito. Ayoko, hindi ko trip ang mga lipstick. Hindi kaya pala gusto mo naman Lip tint lang ako. Nakapag-trip mo na nakaraan. Wala ka. Mia. Kikay. Kita mo. Meron. What did Billy? Really? Uy, Billy, where's is Ate si Bian, hindi mo send tinawagan. present na? Maria Rosario. I sent both and Peter and Opabaria in 7 ways money to give to you for Christmas. I trust them to get oil to you to the mail Yun yung must be running ko sa'yo, late. yung minsan yung Chinese Who na yung is the sexy screenshot ko nurse? sa'yo nakaraan. Outfit. I know kasi just sa the mga ano gift yun. to wear. Nakita ko siya sa Facebook. Nakita ko sa Facebook. No, I didn't receive. I said Given. it. Check Billy, ko. Billy. Please don't tell me, Manshi. Don't make it story, Pinakauna Billy. nagbebenta ng mga No, brand. I never received anything. You Billy I'm jealous na, Billy.
Kahit shirt lang ako dito, shirt lang ang bag ko dito. Pellegins. Pag uwi ko na ng Pilipinas. Ano yung winter? Oh, hindi. Pang mayaman. Hindi winter, pang mayaman lang. Pag uwi ka ng Pilipinas, sa mga branded mo, susuotin mo. Tapos leggings, ganyan lang. Ganyan lang, hap lang. Hey guys! Ito ang LV ko yan. Did you see that? It's LV. Louis I Vuitton. said sexy nurse, not evil matron. Louis Vuitton. Ang ganda naman ito. Taka puma yan. Ako naman pati. Ano kay Kay? Ito na nga lang yung warmer ko. Wala na nga akong warmer. Ay, gusto mo, Albert? Ito na Ayoko. Ito panlakad ko din to. Tumigil ka. Louis Bingot. Pumasok ko bukas. Ano na lang? Ayaw. Sige man. Ayaw ko nga. Wala ka Ginagamit ko to. Wala Hindi ka man sa tumigil akin ka. regalo eh. Bakit kailangan meron? Oo, yun ang ganda niyan. Tama na yung ako naman nung tumanggap sa inyo ngayon. Tapos na ako sa inyo. May natanggap ba ako sa'yo? Hindi pa ba enough na naging nanay at tatay ako sa mga anak mo? Dapat nga ikaw magbayad sa akin ngayon. Ano? Kulang pa nga yan. Hindi pa ba enough yun? Hindi. Wow. Hindi pa ba enough na ginawa mong breadwinner? Bread lang, walang wing. Oo nga, bread lang. Walang So winner. that rules Bread out loser ako eh. Geraldine Wala akong naano eh. Parsi in the wig. Still Blood loser. waiting for the Saka yung tinapay lang. transfer bill to send into Maria. Alam mo sa may pagkahawak ng cellphone ko, tinatanggal niya yung face ko, tinatanggal niya rin itong picture ni Bia. Ayaw niya. Oo! Ito yun. Anong patak to? Si Selos? Ewan ko. Nagwawala pa yan. Batang lang pag tinatantro yung batang. Come on guys. Where's my gift? Billy I'm jealous na. Ano kayo ito magsara? Ay, ayun. Ang ganda naman yung lock na ito. Galing. Ang galing masira pag ganyan. Paano nasabi? Oo. Paano nasabi? Meron akong ganyang jacket na ano. LB ka? Baka may LB. Meron. Nakita mo? LB local. No. Ayan o, makikita mo yan. No, Kahit it's a way general. kang ano. At ano ba yung NFC ba yun? Yeah. Walang NFC dito. Hindi naman kasi dyan tinatat yan sa mismong MPay. Hindi, basta. MPay. Pumunta ka ng MPay. Si Lily meron sa cellphone niya eh. Dati. Come and get Android yun. it, Maria. It's too big to post. I did not have your address. So I send it to Peter and Seven to give to you. Billy. O tapos tayo, saan ko gagawin? Don't make a story na, Billy. MP. Ate MP. My address, it's already I post in my... M-card. Ay, hindi. No, that is not. Tapos, yun ang I changed already my address. My address. Saan dito din? I will remove the address. Because my address in my YouTube, the old one. So I need to remove. I have to break it up in half. It was too big. What kind? Billy. LOL, Maria is smart. You out, Billy. Yeah, I forgot later I was to remove the address. I don't have the address either. Shit. 135. Wow, dami laman. Saan mo ko to? Puno mukha. Saan mo ko to? Ayun, basahin mo to. Sabi naman MP, tsaka ano ng ab-ab ka. Ako nag-grocery. True film. So true. Ayun po, sisend niya lagi. I don't have Eh, alam ko Sige, yung papakita ko mo siya. Ayun, sa'yo. Ayun, lagi pa itisend niya kamo sa akin.
Isa mo nagyan ako na Christmas. O, te. Tingnan mo ako. Tingnan mo ako. Lagi pa nagsisend sa akin ng amo ko. Sukat mo nga, sukat mo lang. Sukat mo lang, susukat mo lang. Kukunin ko rin ito, mag-alala, susukat mo lang. Sukat lang pala eh. Sukat mo ah, ayusin mo. Ano ka, baldado? Kung laki-laki. Ayuso na may malaki. Tumayo ka muna bago mo i-close. Ang ganda talaga ng brown sa black. Mag-uwi ka ng Pilipinas eh. Tutulong yung pagpapawinsan ka pa. Bakit sa Kapag kalbi ka? naglalakad. Ano sa kalbi ka? Uwi ka. It's healthy. Yung sofa niya. Naglalakad ka na ngayon. I think Ano mo masyadong mainit? lamig to. Hindi masyadong Ay, mainit. mainit to sa katawan. Ano ka? Sa Pilipinas pa. Surprise, maybe just send it here in or Adidas. Their skin coat. It's a hand. May ano ko dito, nilagang... Oo daw, pang-hunting lang daw to sa kanila. Ano? Pang-hunting deer. Uwi. Oo. Sa Asia kasi, ito talagang ano natin. Ito. Oo. Ano, hunting deer. Yeah, Peter, I know. I saw it. Oo, Ibon, naghahang ka lang, naka-LB ka pa. Hunting deer. Nag-hunting deer kasi sila. Tama ito pa. Dahil natanong niya, skin coat. Ayan, no, deer. Deer skin coat, kung hayop yung balat. Yung balat ba hayop? Natanong niyo kung hayop yung balat. Yung mamayop. Yung hayop, hindi yung jacket. Natanong niya, i-play mo sila. No. No, it's not animal. This is the animal. I don't know, Billy. Billy, care of. This is the animal, not this. Let's go hunting. Natanong nga nila kung yung balat ba niyan. No, let's go hunting. Maghahanap. Ate, ano ka ba naman? Hi, Alona! Natanong sa kanya kung yung coat niya pang hayop. Merry Christmas, Happy Balat ng Weekend. Ay, 8 na ako maligo. Hindi matagal sa atin maligo eh. Malamang. Hindi maliligo na ako ng 7:30. Mas matagal pa sa akin yan. Oo eh. Oo, matagal ka maligo eh. That deer had Maligo where na ako ng 7:30. tattoos. No. Iigib na lang ako. Hello, Miss Alona. Welcome to the Mad House. Pag maligo ako ng 7:30, lang oras na lang maligo. Oy, Billy, where's my gift, Billy? Don't make a BG-BG. Anong video-video? Hindi. Ano bastos to? Background, Kikay. Hindi. Ha? Turo ba? Nakakaya ka Tama talaga. mo ito sa pag-iisip ni Kikay. Merry Christmas. And day. Oo, yung nakikinalili. Medumi na. Hindi naman dito. Baliw. Ayan, dito lang tayo. Pa-duplicate nga ako nito eh. Oo, ikaw talaga. Kailangan mo na. Magkano pa-duplicate, mama? Depende ko ng klase. Hello, 7 ways. Merry Christmas. Pero tingin mo, magkano yung pa-duplicate? Nasa 40 plus. Amo na naman po. Kawawa man ako, mama. Hindi, yung kumain yun, mama. Papatangan niya ako sa pag-uwi ko. Saka. Oo, sabi niya, promise niya sa akin. Ano? Alam mo, mama, pag kay Bia, pag nangako, Oh, FFS. Ma! Did you see Ma! that dirty look? mama, makinig ka, ma. Merry Mama, Rainbow to you too. ma. Alam mo kay Bia, pag nangako ka, sabi niya, promise? Promise? Ano ba sabi niya? Pinky heart? Hindi ka na pwede mag-promise sa kanya. Malamang. Sabi niya kanina, baka ganun po yung kamay niyo, Teo. Baka ganun po yung kamay niyo. Promise? Promise? Hindi ka mag-decorate niya, ate? Huwag mag-decorate. Mag-decorate ko. Hindi ko. Ipa-decorate ko na kay mama yun. Alin? Siya naman maaga dito eh. Dito yung Happy New Year. Meron ako doon balloon. May pambomba ako doon. Bomba mo na sa mukha mo. Yung pampam. Ano ba? Tatanda mo? 2025 lang naman yung... Tuesday pala yung 31.
Ha ha ha, I know. Pasok lang, pasok Wednesday. Yeah, you are going that way. Sana bigyan naman ako ng amo ko ng 31. Hindi namimigay sila Mia. Tika, hindi ka umasa. Huwag ka umasa kay Gay, masyado ka nag-expect ng ano. Kami nga, ako nga 3 taon na ako. Hindi ako nabibigyan tuwing Christmas. Hindi ko alam kung gano'ng kahaba ito. Try mo na natin. Diyan na simula sa bibigtanan. I know. I could not hit myself. Tulong na lang ilalim. Huwag mo na ihabahin lahat. 7 ways! Come on, where's my gift? My God. Gusto mo lagyan na natin. Hindi pa. Okay, sa 30. Masisira kasi Sa 30 na lang yan, ako. tignan mo una. Yan ang didikitan nyo lang maayo, may mga sira-sira lang. Sa 30 ng umaga to. Ang sabi na pala nito. Ang haba na pala nito. Bago tayo pumasok. Ay, sa Haba na nito. Ayusin mo yan, no? Bulbo. Yan. Ayusin natin sa 31 ng umaga. Bago tayo pumasok. Ang gagawin mo, ma, Isa pa. dalawa to, isang silver tapos isang gold. Dumuo. Doon sa kabila. Parang ang tangkad ko. Tumampa ka ah. Pag dikitin mo lang, bali yung gitna to, batakpan lang to. Yun o. Dapat sa bangga nito. No gift. Silver Tayo size. na nga lang gumawa sa 31 ng umaga. Bago tayo pumasok. Okay, BG now for Bago Billy. ko. No, Billy, don't make a BG. Basta tayo na Where's gumawa my sa 31 ng gift? umaga. My God, Billy. Cheers, heart, and cheers, Billy. Inano mo na kaagad ganyan, ano pa Eh yan. ano naman. Kaya matitingnan kung magkukulang o sobrang kulang pa. Cheers, Ma'am. Billy. Tas ang- Billy, wait. There's more. Where's my gift, Billy? Before your BG. Come on, BG. Billy. Come on, Billy. Basta si mama kayo. Background. Madang mo tayo. Dumating ang amo ko. Nagsend na siya eh. Dumating na sila. Sahod ba? Hindi. Nung ano pa, Pasko pa. Aba. Mga gabi-gabi nila ang sahod ko. Black milk of this old jack. For the Christmas day should not be. Hello! Hello, Bia! Tingnan mo si mama. Bia, tingnan mo si mama. Bia, tingnan mo si mama. Ano to? Ano to? Ay, daming toys. Ay, mga toys na dati. Mga Marami toys pa- na dati. nilabas. Marami pa rin tao. Bia, ano to? Ano to? Marami pa May rin tao. chocolate to. May chocolate to. Tingnan mo. 100% BG before I'm ban. Come on, Billy! Where's my gift? My God, Billy! Wala nang tao sa kanya. Tell him he cannot keep his copies of Escort and Penthouse Flame Bird. Bia! Bia, Bia! Ba't hindi niya nilalaro yung ano? Papaalis ko yung pasta ko. May may mga yun. Hi! Hi! Hi, ganda! Nasa kwarto ba siya? Nasa sala? Hi, ganda! How are you? I'm fine. Thank you. Busy ah. Ba't wala siya kalaro? Asa na si Sam? Iwanan na siya. Nagsiselfone. Busy na siya sa pag-cellphone. Alam mo naman siya. Kaya po niya like si Sam. Bumalik na ba nanay niya dito? Mali. Hindi naman umabot ng Pasko at Christmas. Christmas, saka Pasko, ano ba? Ay, Pasko. Hindi umabot doon ng Pasko. Birthday lang nung anak niya. Nung 18. Come on, 7 ways. You start now and Billy will follow you. Magsapatos ka na papasok. Wala mga ilumig-lumig. Hindi ko yung puti mo. Hindi. Parang kasya ka sa kanya. Yun na nga lang pinampapasok ko eh. Bumili ka ng peke. Ako nga yung pamasok ko dyan peke lang. Next week pa yung pagkakas. Dami-dami palagi tayo na sa lapsapan. Hindi ka bumili doon. Puro original.
Eh, hindi pa kasi ako malayo. How are you today, Kung Sis kanina nasa Alona? essence sa ano tayo, hindi mo naisipan bumili ng bibilin mo. Kaya pa Ang uluid ka. ano lang kalabangan ko yung wala pang pahinga sa alas 4. Eh, sa 8. Ano pa ako ni Kuya? Sis Alona, andyan ka pa? Okay na kinato na Tere, Mama? Ma? Okay na kinato na? Nangyayari kay? Parang hindi naman nagalag ko talaga. Wala kang alam kay ka, huwag kang manahimik ka. Cancel pa na sa ikat, di mo alam. I'm doing good. Coming from Alona. Peter of Bavaria. Thank you for your gift, Peter. Thank you. Billy, how about you, Billy? Thank you for $1. Australian. Merry Christmas, Maria. Merry Christmas, Peter. Come on, Peter. 7 ways. Where's your gift? Thank you, Peter. I will buy 1 piece of rose. Here. I will send it to you, Peter. Ba't walang ano ng New Year? Hindi na uso yun, number lang. Enjoy the kilo. No, I will buy for you. How come rice? I'm not in the Philippines, Peter. I will buy a rose for me. I will give it to myself. Enjoy the kilos Philippine rice. No, the word, how much the kilo in Philippines? 45.40. The lowest price. The rice in the Philippines. 7 ways. Oh my God. 1 pound. Thank you, 7 ways, for the 1 pound. Alona. I'm just busy. I'm in the kitchen. What? I'm busy in the kitchen. Ah, you have a work? I have a pillow. Slide. Thank you, Peter. 7 ways. How about you, Billy? Mamahuna. My pounds beat you, Aussie. Yes. Oh my God, Billy. What is that? $1? Why all of you $1? Billy, thank you. And Brett, 0.99. $0.99. Like coming from Billy. You cannot spend it until you go to Philippines. Oh, me, 1 penny. Yeah, you are 1 penny. I'm proud to be a cheap RC. And your young Kidala too. Thank you guys for your gift. Now I have a gift. I will buy for myself gift.
na ng ano, di ba? Ng Thailand. Bukas. Buti nga, may pasok pa siya bukas eh. May pang-allowance pa siya eh. And you're too young. Thank you, Captain Billy Jack, for $1. Thank you for 7 ways for £1. Peter Bavaria, thank you for $1 Australian dollar. Ang nilinis mo kan? Patos niya. Dad? Huwag. Bawa kasi yung amoy ng siya. Kung nga, ba't ang baho? Hindi niyo kasi naanoan niya ng Ano Clorox. kung hindi na ano? Gusto ko ikaw pa inumin ko ng Clorox. Anoan niyo ng Clorox? Makapagsalta ka dyan. Lagi kong nililinisan All ng be Clorox proud yan. for Excuse we me. done a breath Meron moment. akong bago. Tadan! January! February! Anong bangko naman nilagay? April! May! June! July! August! September! October! Come on, November! Brett. Pasko na naman! 0.99 Oo, breath. 12 months lang, Pasko ulit. Sabay mo na ito mama pag baba mo ah. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, Ito na lang pala. Huwag na. 25. 25? Ano na binis na pala ako? 11 years ka na dito sa Macau. Tapos wala ka pang bahay. Yan na mas mahal sa mga? 11 years. 11 years? Keep up the good work. Ano kaya kayo? Hindi ko ba kayo nadala dito? Bakit? Bakit? Bakit ka na ano? Uy, Bakit? Totoo? not yet, mate. I am the ring PayPal now to get my money back. Wala ka man bahay pa, pinagagawan ka naman ng anak mo. Maria Rizal, Sa akin check ka your matitira eh. account. I just Huwag alala. took it back. Ewan, may ka kayo. Yan ang ganyan naman. Ano ba? Marima. Ano niya? Totoo ka na naman. Wala kang bahay. May bahay naman ang anak mo. Sa akin na ito ba? Sabi din naman yan eh. Pagdating Bakit? Gugustuhin niyo ba yan? yan. Ako lang ang tumatagap dyan. Pagdating yan, palalabasin mo. Magkakingay siya, doon siya sa ano, doghouse. Kamayay! Shoo, shoo, shoo. Nabantayan niya ang kanyang apo. Ayaw pa ako buwi eh. Malamang. Dala mo yung ano mo, yung sa lalamunan. Strepsil. Oo. Diyan. Ayun nga. Nawala na yung ano ko, 2 days na ako nag-gargle ng warm water sa salt. Nawala na yung sore throat. Ito naman ang bumalik. Kati-kati na namuno ko. Parang ko aso. Oh, Nakakainis, hinginayang ako. Hindi ko nabili yung nakaraan na ano. Meron ka pangalan, Yusef? Bus na eh. Repilan mo nga to. Di ba binigay ko sa inyo yung isa? Wala na Bago? naubos ko na nga eh. Oo, ito naman. Ano yun? Nilanak 2 mo? weeks na to, ma. Magto 2 weeks na tong sakit ko. Kaya ka di ba binigyan na kita rin? Oo. Ilang beses ba iniinom sa isang araw yan? Every 6 hours. Oo. 3 beses sa isang araw. 2 weeks na tong ubo ko. Kala mo? Yung pala yung wala tayo dito, carbocysteine. Ano na lang mo tayo pag-uwi ko? Uwi na ako. Ang nabibilan. Ano na lang? Bakit kayo? Sige, sige. Yung set na lang kayo. Saka yung... Mama, gusto mo to? Ayoko. Ano yan? Kaibigan ka ito. Gusto ko Akin na eh. lang. Kasi ito kay dito. Matagal mo na itong binigay ah. Kaya mo eh. Na-stop ko na ang bisyo. Siguro yung lang eh. Kung nakasakit ako lang, stop mo na ang bisyo mo. Oo, ito. Biop Ayun na, numero. pili lang kita. Ano ka dito eh. Stop na ako. Biop Lucky kay Mia. Hindi nga. Ano ako, anak ko lang. Pag-isakitin ako ba? Biop Dito Lucky. naman lahat ng gamot? Hindi, gusto mo Ba't ka bukas? Binuksan. Na ano eh, dito oh. Ditang ko mo na yan. Biop Lucky. lang. Marunong marami ako yan. Mamanak mo din ako. Sakit ako ma. Hindi kayo mag-uwi. Nandito ka nakatira sa akin. Marami dito. Hindi, gusto ko galing kay mama. Bigyan mo siya ng Mama Lason. Si mama. Oh shit, Billy. We're going to lose
our jacket. Check your account just to I just Really, Peter? Baka bilang ka rin ba, Jessie? Ay, hindi. Trono lang ni mama yun. Tumiga kayo? Wala kayo maganda sinabi. Ate, ako na yung pinigas ako may suot niya na. Wala mo ka ako, nakisamin ka, nakapunta ka lang dito. Ay, ayos ko talaga. Ako nagkuha niyan. Gumagamit na ito, Miguel. Sa'yo? Kain na ako. Kuya Danny, hindi ka pakain? Ayaw ka nang kasabay. Ate, hindi ka pakain, te? Doon. Ako kakain. Di ba ka natin kinilas? Ikaw ba? Di ba nga dinala na ni, Hindi na ako, nantok na ako. Maybe yusin yung Vegeta. Pagka naman naisip ko ni Vegeta. What? I think Maria loss of her sense of humor will off us today. No, Billy. I will check later. Because I still did not check. Wait, I will open my... Wait. Okay, just wait. I will check. Oh yes. All that gold has gone to her head. Yeah, because I didn't buy the gold. It's so expensive. 779 per gram. The gold now. Per gram. You know, we're just going to blame it all you, Billy. Yeah, by the way, guys, I will show you later. The last you send it to me, I did not see in my, later I will show you. The last I saw, wait, I think this is the one. Yeah, I remember that. Billy, Peter. Remember, Pete, 7 ways? You send it to me together with Billy, I think the time. When I saw, it's not included to my super chat. Also, only I saw you sending 7 ways and Heidi on my birthday. Remember Serge and who's the one? Serge sending $5 and you, I think you. When I saw in my, I did not see. Peter Bavaria in 7 ways. She did not get yours yet. Only mine. So you both have to reset it. Yeah, Peter, you know, to stick to our alibi. It was Billy. You know, we're just going to blame it all you, Billy. Yeah, I will show you later, Peter. I will call you back and forth. 7 ways and Billy. I will show you. That's why I said, why he did that? Sorry, Billy, I lost in translation. I lost in YouTube. I'm pleading the people. I know what you mean, Billy, okay? I know. Captain. Hindi pa ako tapos. That's why I said, why he did not, the last time I saw only on my birthday, that Heidi and 7 ways and I think Billy. After that, no, I did not see in YouTube. I will check. I will show you later, Billy and Peter and 7. We'll plant it too. We don't have the people. Ate, tinatamad ka pa? Tinatamad ka pa? Di ba may tatanong tayo?
Gusto mo? Your lawyer, contact my lawyer. No, I don't have a lawyer. I don't have enough money to pay the for the lawyer. Kahit ako na lang. Doon yan, Mia. Doon sa may Philippine Street. Ikaw, daan ka na lang doon mamaya. Ay, naku, hindi na. Ay, nalang tayo mo? Tinatamad ka pa ba? Maaga pa naman eh. Hindi na ako, no, nantok na ako. Hindi na ako. May ako naman, kumakain ako. Ano naman? Masamahin na eh. Hindi naman tayo sabay kita, huwag kang okay. Kahit na may kumakain pa din. Hanggang may utos ako. Uwi na ako. Madali. Hanggang May kumakain. Uwi na ako. Wala kayo. Wala kayo dyan. Kanino ang pakialam, nag-vlog lang. Hanggang may utos ako. Uwi na ako, wala kayo. Kaya na kayo ma? Ayaw ko na. Whiskey dyan, nagpapagaling pa ako. Mapuno. Tama. Alayin na nila ka dati. Paraan! Ikay. Iya, may gift sa'yo si Nanang mo. Iya. May regalo sa'yo si Nanang. Iya, oh. May regalo sa'yo. Sa'yo to. Kwarta. Buksan mo. Pwede kay mama na lang muna to. Pwede ako na lang muna maghawak. Ha? Pwede ako na muna maghawak? Sabi mo ba delikado? Okay po. Wag po, Billy, Thank you. Maria has to hire that Pinagkatas mo? Pwede lang? Hong Kong lawyers. She coming from Ikaw magbibili? Paano ka bibili? Alam mo na sa bayan? Kaya mo na lumuwas ng bayan? Ay, nga pala sa pag-uwi pala nung kapatid ko pa. Kunin muna daw nila si Bia. Pag-uwi, magbabakasyon kasi sila sa Pilipinas. sila Miko. Kaso sa Bulacan kasi sila magstay. Iramin muna daw nila si Bia ng mga 10 araw. Opo. Bali yung lalaki kong kapatid yung magsusundo, tapos si Kikay ang magbabalik. Kasi halos sabay po sila ng bakasyon. Pero si Kikay magstay daw po siya dyan ng 2 days. Mag-stay daw po si Kikay. Tatapusin niya lang daw yung OEC niya pag uwi niya. Ba't hindi pa siya dito kumuha ng OEC? Wala First na time naman lang. dito. Hindi siya makakabalik. Sa Pilipinas ka ako kukuha. Ako wala OEC man, sa Pilipinas lang. Ano pa? Di ba ang katulong niya, iba ang company? Mama, ka na makailan Sinabi ng ano, OEC? Oo. Tapos na pwede. Bahala kayo. Kakailangan ko pagbalik ko. If the condom. Don't fit your moss. My God, no, Peter. Billy, I'm not using condom. Billy. Maria has to hire that famous Hong Kong lawyer. No, the lawyer in Hong Kong very expensive. Si Esther. Tanda na na Polo. Si Esther. Uuwi sila. Thank you guys for your blessing. Where's Brett? Brett, where's your 99 cents? Merry Christmas. Papa ni Apollo. Si Papa ni Apollo, nandito man yung Papa ni Apollo. Di ba nag-work dito? Ready mo na yung gamit mo ha. Para pag uwi ni Tito Miko, kukunin ka muna nila unggoy sa kaniyayeng ha. Yung bag yung yung Minnie Mouse. Kulang yun. Kailangan nyo malita. Hindi yung dun nilagay yung mga ano niya. Mali pa lang. Isang ano lang. Mahirapan sila pag
isa lang yung babalik. Hindi yung dalawa kami yun, ang pa. Dalawa kami yung gawa ko mag-best friend. Okay. Ay, di ba ako lang? Snap mo babay. Magpasama ka na lang sa mismong terminal ng Pampanga. Sa Dao. Dao. Di ba sa Dao? Kasi wala ka naman ang kukuplimahin pag bumaba ka na, susunduin ka na nila sa mismong. May trabaho din yun. Oo, Dao. Babay. Tsaka may mo na kayo mo. Basura. Kung konti pakigay. Wala kang magdali. Hindi na. Ay, pagod na ako. Ba't hindi ka sasabay sa kanila, ma? Saan? Hindi ka uwi? Uuwi. Uuwi ko. Nakauwi lang yun eh. Aba. Hindi. Yung ano ko pa umuwi. Next year, September. Next year? Next year saka Nestle. Next year para ako uuwi. Nestle. Sabay kami magbabakasyon pag babakasyon daw sila. Ano yan? Ito may kailangan ko nito. Ayan. Sino yung babakasyon? Sila. Sa June. Sa June Hindi. pa kami sa birthday pa. Sino ka mo nito? Amo ko magbabakasyon. Hindi na ka pinipukan yun. Ayaw na papasukin to. Merong ikaya. Yan na nga dumating na sila. Alas gusto ko bukas. Kala ko wala ko sila. Dami na kami na wala nagpasok. Dumating na pala. Alas gusto pasok ko dito. Tagal mo ng bakasyon. So, wala mong lang ka pa sa bakasyon. Wala mong. Kaibo ka talaga. So, hiring Ito na lang kaya maging amo. Sila na lang yung maging Nga kayo Mia, may ang ingay nyo. O bakit? Tagalog ba yun? English ba yun? Malamang, walang Pilipinong natunog. Ano to dadalhin Mia? Ay mo, ano. Bye-bye. Ay, naantok na. Kita, sarado mo nga na yan. Hindi ko makita. Ang dilim. Oh my, it's so dark. Sorry. I'm going home na. I'm so tired. I want to sleep. Okay. Just stop Peter 7 Ways and Billy. I need to focus this. See? I'm going home. Oh, so cold, my good Lord. I did not bring my hat. Oops. I'm so cold. Wait guys, I cannot read because my hands so busy. My two hands. I cannot press my phone to read your message.
Wow, so cool. Whew. I don't want to go out. Oh my, I need to edit for my daily vlog. Di naman siya galit nun. Not yet, Peter. That comes later. I was a bit worried we were going to the CR. No. Now they're gossiping about. Merry Christmas, Lawyer Lamau. Good man, Billy. It paid to think to the small things. So hiring a lawyer to get your dollar back. No, I'm not rich to pay my lawyer. You know. Hi sis Heidi! Merry Christmas! Oh my gulay. Merry Christmas, my beautiful sissy. Stay safe going home from me and Dave. Thank you, sis Heidi. Merry Christmas. Maria, did you just throw away your engagement ring? No. Oh, si Dollar. No, that is a garbage. Yahoo! Heidi! Woot woot! Hi, Pops, Peter, Touchman, Billy, 7-Eleven, Papa San, come from Sis Heidi. How are you na, Sis Heidi? Thank you for your blessings, Sis Heidi. I miss you guys, but I am on the work right now. Oh, ipasok ka? It's Sunday? Really? Me holiday since Friday holiday. Friday, Saturday, and Sunday holiday. Tomorrow I have a work 10 a.m. Yeah. Oh, Heidi, guys. The smash our 0.99 cent party. Come from 7 ways. I miss you guys. Heidi, you make us look bad now. Heidi, hello Mama San. My holiday will be starting January. Wow, good for you. It's been a long holiday. Oh, I will buy this chicharon for my palabok. For guys, wait don't go away again. I will pay because my money here in my phone. So I will buy this for my palabok, Sis Heidi. For my palabok, I will put this for my palabok. Sis Heidi, I will cook palabok. Tatman, message you during Christmas, Billy. Love you guys so much. Thank you, Sis Heidi, for your giving your blessing, for your sharing. Thank you, Sis Heidi. Sis Heidi, magluluto ko ng palabok saka mango graham. Okay, I have to go. Thank you, Sis Heidi. Wow, chicharon. Wait. Yes, thank you, Sis Heidi, for your blessing. Thank you. Yeah, we're going home now also, Sis. Okay, I have to go. Okay, be safe, Sis Maria. Thank you, Sis Heidi. Mistaken. Oh, which account? I will check it. Wow, don't mention it. It's nothing. Take care, Miss Heidi. Come from 7 ways. I think both Touchman. Okay, I check. Papa San 7-Eleven and Pops and my Touchman, you guys. Have fun, okay? Thank you, Sis Heidi. Stay safe, Sis Heidi. Happy weekend. Always, Heidi, come from Peter. You too. Yeah. This, guys, this is a chicharon baboy. Pork crispy. Chicharon. I will adding for my I will cook I cook palabok.
Thank you, Sis Heidi. Mega shout out for your blessing. Wait, bibili pa ako ng tomorrow. I think tomorrow. Just only shrimp and minced pork for my palabok sauce. I have already sauce. I have already mango. I think tomorrow. Better tomorrow. Yeah, because tomorrow I prepare already my graham. Because 29 today, 30, 31, yeah. 31 afternoon. I need to cook early. You will see. Thank you, Sis Heidi. Take care. My hand's so busy. Look at that, guys. I think next week. Yeah, next week. Or yeah, we will remove that decoration because Chinese New Year this year it's so early. Yeah. Live. Christmas, Chinese New Year we will start 28, 29, 30. Yeah, 30. Chinese New Year. It's too early this year. Not like every year actually will change, but this year is so early. January. Go home, so tired. I need to sleep early. I have food already actually this. $4.99 na lang. $4.99. Sale. Sale. $4.99. This one, before $8.49. See? Now $4.99. So $5.99. Sale. It's already sale. Before $819.89.
Wow. That is the one I wish I will buy someday. So expensive. Even me, I'm wearing boots because it's so cold. See, there's a lot jackets. For $6.49, $6.95 pala. $6.95. I'm so tired. Sorry guys, I'm quiet because I'm feeling sleepy. All day going out together with my kids. $5.99. Wow, a lot of sale today. See? Usually Chinese New Year. There's a lot of sale. I like boots. Actually guys, usually like this so cold and winter, most of the time I'm wearing my boots. Hi Mark! Maria, if your lawyer, wait. Hi, hello brother Mark. If your lawyer wins the case, you can work up a pair of good shoes and partners. I hope so. That's why. Mistaken, just read the message and commenting by so much. I will watch later, Billy, when I come home, okay? Always I did. Cheers! Hi, Mark! Captain! What's up, bro? Hello, bro, Mark. I'm coming from Captain Billy Jack. Hello, Mark. I'm from Seven Ways. Merry Christmas, Mark Truitt. Give my regards to Ami, Mark. Thank you guys for support. Merry Christmas and a Happy New Year. Sis Ami, Mark still in the Philippines.
paper lunch. And a happy new year. I will buy soon. Oh, my bank. I just get my salary when I'm in the Philippines because we don't have monetization here in Macau. My bank only, the monetization, my salary in the Philippines, guys. So everyone, you give it to me a blessing. All your giving bless, safe and in my bank in the Philippines. Howdy, Mark. I'm from Peter. Yeah, that's why I saved all my salary in YouTube. Because my bank only in the Philippines, not here in Macau. That is my savings. Mark, better run before she asks you forgive her. Yeah, Peter. She sing then ask Lama. Oh my God, Billy, no. Oh my God. But thank you, by the way, guys. Thank you for all your blessing. Gave it to me for my Christmas gift. All your gift. Yes, in my savings. I don't know what happened in the last time. The last I saw in what they call this? Surge and $5 and 7 ways. I don't know what happened to YouTube. They did not give that your give sending super chat the last time. This is my place. We're home. I'm a shy now, Billy. I'm a shy now, Billy. But by the way, thank you so much. Oh my God, so cold. My nose, so cold. Even my face, that's why I did not bring my hat. Merry Christmas, Mark. I am so tired. So tired. Okay, I just read the message. She sing then ask Lamau. Have not got my allowance for Vin this month. No gift. Come from Mark. Take care. All I need, I nap. I woke up 12 midnight. It's 6:30 a.m. I need a few hours sleep. Oh, so early. You are so busy. Billy Jack. This is my home.
Thank you, Billy. Merry Christmas. Thank you for your sharing. You're blessed. I'm so blessing. Open. I will show you guys. Wait. Peter, 7 ways. I don't know what happened. Why gone that the last time? I'm surprised also why I said, I'm not surprised actually. I'm just thinking why. And then I will read this message. Somebody read message about using my name. Like this. Who's Lisa? I don't know who's this Lisa. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry. Home now. May gulay. I'm so shocked. Wait, Billy, Peter, 7 ways. I will show you. Just wait. I don't know what happened, actually. It's my food. I need to eat now. Ay, enggak. Wait, I will open it my laptop. I will show you guys. I don't know what happened. Or just earn. Super chat. See? The last time that the one I sent it to you, Peter. This is today, 24.
Today 24? Why the date is not accurate? Today is December 28, right? See, in my 24. See? The last time birthday, MJ, the Plipa, and 7 Ways, and Heidi. Then the Serge and 7 Ways the last time, I think, and Billy, he did not include. I don't know what happened. See? 7 Ways, this. I will send it to you. Take care, all I need, enough. 29, yeah. Tax time now. And December 31 midnight, so high. 4 a.m. here. Yes, until September, bro. Christmas is over now. LOL. Shy. Yeah. The last time, this one. 7 Ways and MJ the Plipa. The last that I send it to you, Serge, and I don't know what happened. See? The last is September 8. My birthday. And then this one, 24. I don't know what happened to YouTube. He did not include that the last time. Serge. Wait, I have a picture here. I will show you guys. That 7 Ways I sent it before. Wait. For some reason from YouTube, I don't know. That's why. You see? 7 Ways. Peter, Billy. Yeah, 29. But here, 24. See? December 24. I will show you the last time. Billy and Serge and 7 Ways. He did not put it include. Wait, I will show you guys 7 Ways. I sent to 7 Ways before when Serge and I think somebody, I'm not sure who's the one. Wait. Or from YouTube, I don't know. You did not see? Wait, I will make it near. This is the last time 7 Ways and MJ the Plipa and Sis Heidi on my birthday. That is the last. And then that the Surge, see, nothing. Now it's you sending Peter and 7 Ways and Heidi and just only. This is the one. Remember 7 Ways? I sent it to you before. Surge and Billy and $5 and Surge also. I don't know what's wrong to YouTube. Why he did not include that the last time you sent the super chat sending to me. See? I remember that I'll show you. Just guys. Just wait. Heidi $5. Surge $5. And who else? I have a date.
Remember 7 ways, November 23. This is November 23. YouTube did not put on my, see? November 23. Heidi and Serge. But in my, nothing. Just only September and December. After that, nothing. The November, somebody sending to me super chat is not include here in my super chat sticker. I don't know what's wrong from YouTube, or you see that, guys? Who knows? The November 23, Serge and Heidi sending to me. That is November 23. See the date? Heidi and Serge. That is Serge. November 23. For some reason to YouTube, I don't know. The last is September and then now December. I will send it to you. See, that is the now. Merry Christmas, my beautiful Sisi, and stay safe. That is that. And then the last is September 8 with MJ the Flipa in 7 ways. And sis Heidi. And yeah, that is the last September. 3 person. You Heidi, 7 ways, and MJ. The November, nothing. November, nothing. See that? So I don't know, but it's okay. That is from YouTube. I'm running low on beer money this month. Maria, PayPal Mina. Okay, send me your PayPal. Thank you, guys. I need to end now. I will eat only and then I will sleep, and then tomorrow I have a work 10. So I don't know how to resume that November. Coming from YouTube decision, or only this, YouTube knows about that happen, right? So I need to end now, guys. Thank you for watching and thank you for support. I'm so tired. I just eat and then I'll sleep. Where's my... Thank you, Billy, for your sending a blessing. Peter, Merry Christmas. 7 ways, Merry Christmas. Sis Heidi, Merry Christmas. You will be lucky, Mark. I can even get my palm back. Come from 7 ways. Peter, thank you. Talk to you later, Peter and Pili. 7. I don't know who's this Lisa. Really. I don't know why always making a story like this. Asking, is that me? Is that me? I'm not using any name. I'm not using any troll. How I will using different name? So by the way, bye-bye. Thank you. God bless. Sis Heidi, take care. Sis Alona, thank you for dropping by. Mark, thank you. Billy, thank you. Thank you, Mark. Thank you, Peter. Thank you. Merry Christmas and God bless to all. Always remember, guys, be smile and be happy. God bless. Bye-bye. Good night.
Wait, I need to thank you first. Billy, thank you for your blessing. Peter, 7 ways. Mark, Sis Heidi, Sis Alona, thank you. Captain Billy Jack, Ace Ventura, thank you. Halfway, thank you so much. God bless. Who else? Yes, I need to. All you giving a blessing to me. Wait, I will post to my community all the blessing. Just wait. I will save. And I know if the YouTube, I don't know why always YouTube like that. About super chat. Wait, I did not see in here. I need to. Wait, I did not see. Wait, guys. What happened? Did not see. Oh my God. By the way, guys, thank you. I will end now. Bye bye. God bless everyone. See you next week. See you Saturday on Oh no. What is the new year? Yeah, I will live on New Year's. New Year. Yeah, I will live on New Year. I will make a StreamYard. If you want to join Peter 7 Ways, yes, I will make it a StreamYard on this coming Wednesday, I think December 30. So bye bye guys, everyone. Bye bye. God bless. Thank you. Peter, thank you. 7 Ways. Billy, thank you. Mark, thank you. Sis Heidi, thank you for your blessing. Thank you everyone. God bless.